Hello, everyone, and again, welcome again to our brand new episode here in Oxbreak. Your host is Japs and Pipoy. Hello, guys. Yes. Brand new episode, and we're going to post a video for this. And everyone will notice na bago ang Mm. setup. Not really the setup, but the ambience itself. Kasi Yes. we're recording this late at night. You know, may budget na eh. Oo nga. May pamapaganda naman. Oh, Diba? diba? Hmm. Diba? Um, We were not in the same room like before. So, this is a brand new area. Charot. Yeah. Nagkaroon ng budget kasi. Pero anyways, as we go through, people, ano yung i-expect ng mga tao from today's episode? Syempre, today it's Pride. I mean, not just today. This month is Pride we're Month. celebrating Pride Month. So, Yes. we're gonna talk about something very very relevant, especially for the LGBT QIA plus community. So, yon, abangan nyo yun kasi talagang juicy yung ano. Tama ba yung pinagsabi ko? LGBTQIA Ganyan. Basta Basta may lahat ng letters. Yan. dahil basta may naalala ko, may napanood ako sa TikTok, sabi niya, basta the alphabet mafia. Yeah. Yeah. Oo, Month bala kayo natin dyan. ngayon. Mm. Ayun. Tapos, syempre, nagpa-survey kami. Kasi wala namang masyadong technically nag-trend na topic. And this topic itself, to pag-usapan, is already trending enough. So, we might as Mhm. well talk about it. And then yun na lang din yung parang this is special kasi itong episode na to. So, doon na Mhm. natin papaikutin itong episode na to. Wala na tayong ibang topic kasi Ligoy-ligoy ito pa. pa lang. Nakakaloka to eh. Oh, Ayun. yun nga. And aside from that, we get to share our own experiences as well, what we Yun na nga. know about. Basta yun nga. And then we get to provide our own insights and yun nga, experiences about what we call safe sex. But before anything else, let's Well, come up. anyway, Kamusta? ayun. Ay. Kamustahan kasi 'di ba? Parang ang haba ng week na to pero wala namang masyadong ganap Oo, na nangyari. Ikaw muna, Hmm. what you doing? What you How do? was your week? Ano nga 'tong sasabihin ka? Yeah, wala actually having that said stress. It's kind of stressful for this week kasi madami kaming inasikaso. So, remember last week parang nag-asikaso kami like birthdays dito sa bahay. Mm-mm. This week naman binyag. Lahat ata ng okasyon te, parang events coordinator ba kayo? Parang ganun na nga. Actually, Father's Day din. Diyos ko, June na tech, bridal month ngayon, kasal na yung susunod tayo. Diba, Parang- bilis ng panahon. Ang bilis ng panahon, pero at the same time, ang bagal din. Alam mo yun? Bago lang sa init, ko po. Pero sinabi ng pag-asa na parang officially start na daw ng rainy season. Kunyeta June namang 4. rainy season na yan, Diyos ko po. Painit pa, malagkit. Exactly. 32 degrees, rainy season, Diyos ko po. Parang ito having that said, this week umulan dito sa Las Piñas. So we're like, so blessed. Sabi ko, thank you. Kasi prior to that, ang nangyayari kasi, parang yung tipong magpaparamdam na uulan. Pero O kulimlim sa labas. Charot lang. Lalakas yung hangin sa labas. Charot lang din. Punyeta, tuloy nyo na. Ganon. Tinuloy naman, di ba? Luckily. Kaso nga lang, parang saglit lang. patikim lang 2 days. Oo. Tapos Tsaka init parang na naman. maligam-gam yung ulan. 'Di ba? Yun yung kakadiri, parang ihi, parang ganyan. Oo. Yung aninsangan din sa labas, dahil even kahit ito. Oo. Kaya nga parang tama naman kasi sinabi pag-asa, nag-start, pero wala ba sinabing naka-get set go na, ganyan. Start pa lang, pero not right now. Wait lang. I'm not ready for this. Parang sabi ko. Totoo. Hindi masyado daw tayo nag-expect. Nag-expect pa siya. Ay, sakit mag-expect masyado. Tinginan mo ako may jowa ka. Ay, sorry.
Sa ibang area, sa trabaho. Mm. Akala ko tatalon agad tayo ng safe sex. Ang bilis naman. Ito na nga. So, yun nga, medyo stressful kasi nga daming events, last week birthday, and then binyaga naman. Mm. So, we're kind of like a busy dito sa bahay. Pero somehow, nairaos naman din, and we're happy our nephew is now a member of the Christian community. So, Mm. thank you naman. At ako, bilang official ninong at tito, 'di ba? Primary is sponsor. Naku, Day. Diyos ko, Mahirap yan. gusto ko na nga magtago ngayon. Kasi pagdating ng September, Pasko na, Day. So yun lang naman, nothing much. And then, actually yun lang naman yung major ganap for this week. Ikaw. Ako, nood-nood lang ako ng movie kasi may may dalawang movie na lumabas. Ay, di wait So, lang. Cruella ba ito? ayun, una, nanood akong Nanood ako Cruella. kagabi lang. Ganda, di ba? Ang tsaka nung ginawa niyang may pa-insekto si bakla. Tsaka talaga na. Alam mo na, kung sa akin ginawa yon siguro tatawa ako. Pero, Tatawa ko tapos papatayin ko yung babaeng gumawa nun. pero Baka dahil baboy. sobrang na-amaze ako dun sa ginawa niya. Kasi yung True. tawag dun is yung chrysalis ng isa. I'm not sure kung moth or what kind of butterfly yun. Kasi yung chrysalis is ito yung part na metamorphosis ng butterfly or isang moth. Wherein yung nagdadry, yung pupa siya, nagdadry na Oo. siya. Eh, para di ba nung part dun, parang may pinasok na akala mo gold or something. And then they were Totoo. amazed. Sorry sa Kasi spoiler ha. yung kulay niya parang nagshi-shift from gold to light green. Parang very Mm-mm. parang ay ang ganda naman ng beads na to. Parang hindi siya mukhang eme. Tapos Oo. nakakaloka talaga. Siguro, parang, 'di ba sinadya niya na mailagay yung sa vault? Tapos Sa dahil vault. siguro dun sa humidity ng vault, nag-mature yung yung metamorphosis process. Mm-mm. Paglabas, adults na die. Mm-mm. Award talaga yun. Tapos parang, kasi napanood ko yung nun yung original, yung masama na si parang Hmm? sabi Talaga dun ba? sa mismong cartoon na 101 Dalmatians, Okay. siya, parang dog napper talaga siya. Tapos Mm-mm. gusto niyang gawing coat yung balat ng mga Dalmatian. Tapos sabi Mm-mm. siya parang tagapagmana. Doon ko na get sa film na to na okay, so minana niya kasi 'di ba yung everything. Sabi ko, parang Yes. dito, parang pinakita kong, villain pa rin naman kasi siya eh. Parang pinakita yung paano siya umisa, pero parang doon pa lang siya magiging masama talaga. Kaya yung dalawang lalaki, nandun sila sa cartoon, te. Hindi ko Yun yung pa dalawang napapanood sidekick yan. niya. At na yun eh, parang basta matagal na yun eh, parang yun lang yung naaalala ko na Mm. parang nung matanda na siya, doon na-develop yung paninigarilyo niya. Dito di pa siya Hindi naninigarilyo, naman siya iniinom lang siya ng nanigarilyo. mga alak, di ba? Pero ang bongga talaga, ang galing ni Emma Stone. Eto, Day, di ba nagpadala siya ng wigs, tsaka ng mga dress? Hmm. Yan. Tapos, yung charity ball na, hindi in-expect di ba ng Baroness na, eto pala yung magiging itsura nila, black and white na wig. Tapos, yung pala, parang Nakaan sinabi, siya yun, te. Lahat sila. di ba Parang trolls. pare-parehas, di ba? Yung paayos is parang yung trolls na Ganun. manika. Sabi ko, nakakairita naman to. Tapos Pero parang ang galing. True. Pero ang galing. Ang ganda ng Fairness. parang doon di-discover yung hate niya sa Yeah. mga Dalmatian. Mm-mm. Ganyan. So sabi ko, kaya pala Pero sa cartoons, never niya na-achieve yung kasi kinidnap niya yung 101 Dalmatians kasi Mm-mm. gagawin niyang coat. Mm-mm. Yun ang gusto niya, parang mahilig na siya sa fur. Tapos parang na aksidente yung sinasakyan nila tapos nakawala yung mga aso. Tapos hindi niya na talaga pinursu yung ganon. Ito, may pinanood pa pala ako isa. Mm. Alam mo yung Conjuring 3? Di pa. Di ko pa Die. napapanood. Nakakaloka siya. Siya eh. Parang the Di daw siya 1980. nakakatakot. Di siya nakakatakot pero kasi ang nakakatakot factor hindi yung mga pagpaparamdam eh. Kundi siya yung sikat yung case na to. Parang siya yung first reported case
sa court, sa US court na ginamit ang possession as parang alibay na kaya siya pumatay. Kaya ang title niya, The Ay, Devil Made Me Do It. Kasi sinaniban talaga si bakla ng ginamit siya ng demonyo kasi may, hindi talaga devil yun ng ng nangyari. parang, hindi yung ng possess. May parang, alam mo yung mga kulto-kulto, Mm, mga satanista. May mm. isang babaeng gano'n na parang nag-promise siya sa demonyo na meron siyang kukuning isang soul. Yung At mga ano-ano. mga gano'n, pag hindi niya na-promisean yon, parang soul niya ang kukunin. So Okay. yung ginamit niya yung lalaki para parang kukunin niya yung soul ng lalaki. Tapos yung lalaki, kaya siya controversial kasi sabi ng mga pulis, wala namang ganyan ginagamit yung parang never naging connected ang religion sa court. Parang Mm. gano'n. Tapos recorded talaga siya na parang tinelevise. Parang gano'n. Legit talaga siya na case. Yun yung nakakatakot na factor. At hanggang ngayon, buhay pa rin yung dalawa. Ay, yung dalawa, yung lalaki. So, um, those are the things happened for this week. Anything Ito na. else? So, yun na. Wala, dahil. Ito na, laban na. Okay na. Ito na. So, we're going to talk about which is relevant. Let me just Mm-mm. say that. Kasi, having safe sex, diba? We always Mm-mm. wanted to have like a safe sex to our partners. Ito, ganyan. So, um, we're going to talk about as to what is safe sex all about. What's the real definition of safe sex? We also Mm-mm. ask help, or we made a survey with our Facebook community, right, and ask what's their own idea of doing safe sex, quote unquote, creative, Mm-mm. diba? So, syempre, we have other ways of doing like safe sex. So, we will get to know some of them from our friends on Facebook. And then, what are the other things that we can know more about safe sex? And then we will also Mm-mm. share our own experiences and what we do in terms of doing the safe sex. Diba, Mm-mm. Pipoy? Nako, ito na. So, So yun. ikaw mag-start. Let's ano muna, let's define what safe sex is. Kasi I think dito sa country natin, we really need to to spread this information, to educate Mm, um younger adults kasi mm, everything is accessible online. Not exactly. everything is actually censored. Di katulad ng Mm, noon, 'di ba, na lahat nakokontrol ng MTRCB, ganyan ganyan. Eto, may immediate access yung mga minors sa kung even ano minors. yung, 'di ba, kung mga porn, mga ganyan. 'Di pa nga Mm, dati, nga panahon natin, bold ang tawag dun, kaya dito full porn, porn 'di na ba? ngayon. Parang safe sex hindi lang naman kasi siya para nagtatakal sa mga unwanted pregnancy. Siyempre Mm, yung mga mga sakit, mga ganyan, 'di ba? Or tama yung naman. mga tawag doon, yung mga sex na Uh, walang consent, mga ganyan. So, and yon. not just only that, pero we also wanted to know everyone regarding safe sex and what would happen if safe sex is, or better education about safe sex was not implemented, diba? I mean, we know Mm-mm. STIs or STDs, as we all know, can possibly pass to someone else. Kaya nga tinawag na sexually transmitted disease or infection. It's because it, Actually, it it is being transmitted through sex, diba? But then we true. just wanted to know more as to why do we need it? Why is it really essential? Actually, it's really essential to have a safe sex, and what's Yeah. the importance of this, diba? So we've done a little bit of research, and we found Yan. this website, which is it says here, it's betterhealth.vic.gov.au. And with this website, it says here the perfect definition of safe sex. So it says here,
Safe sex is a sexual contact that doesn't involve the exchange of semen, vaginal fluids, or blood between partners. Diba? So, Mm. hindi tayo... Well, this is going to be explicit for this episode. Though. We're just going to be vulgar Mm. already. We're all adults in here, and I'm sorry for those people. Not really sorry. Let me just excuse us for for the words, though. Mm. Pero we just Lalo na wanted ako. later. Kasi Full tama naman privilege. kasi yung yung sinabi mo 'di ba na hindi naman sa nag-e-excuse tayo or what, pero kasi there's no, hindi natin kailangan 'to i-sugarcoat eh kasi Mhm. being truthful is the best way to, educate people. Tsaka Yes. given na majority ng mga nakikinig is adults naman, hindi naman natin tayo pwedeng magkahiyaan pa, di ba? At sa mga Mm. minors na makikinig, take this opportunity to learn from it, hindi yung ma-excite pa kayo sa mga i-share namin, di ba? Pwede It's ma-excite pero safe. yes, and it's also a great opportunity to be well educated in terms of this topic, which is the safe sex, because Yeah. nowadays a lot of young people are really aggressive in terms of having sex with their partners, and will never Mm-mm. know a day after pagkagising mo, where you're not really sure if you're still healthy or not. Pero yun nga. Yeah. So yun. So, as we always do, we ask a survey from our Facebook friends, and what we ask is, how do you practice safe sex creative? Creatively. So, ikaw What do you mean before, by creatively ba? Kasi ako kaya ako sila sa creatively kasi alam ko go. isasagot nila lang naman nila is syempre with contraceptives ganun ganyan. Oo, So tama naman. where's the fun in that, 'di ba? Kung lahat sila yun ang isasagot. So, ako ba tatanungin mo ko kung sabi pag-usapan muna natin kung ano mga shinare nila. Sige, sige, sige. Sasabi dito, I have here yung si Kuya Dodot Ray. Na-meet mo na si Kuya Dodot, di ba? Taga-continue mo Yeah. dito. Yan. Sabi dito, sabi niya, put the condom on me without using your hands. Oh, Paano yun? gamit ang tongs. Yung sa mga fishbowlan. Naku, wag akong china-challenge siya ng mga ganyan. Sabi creative, di ba? Wala mo sinabing body part. Sige, gagamit tayo ng mga pliers, dai. Gusto ng gusto ng pahirapan ni bakla. Yan, gagamit tayo ng mga tools. Wait lang. Gusto ko gamitin yung ipit. Lalagay, lalagay ko sa condom sa ipits mo. Gamit, gamit sa sipit. Nasampayan. Nakaganong ka, oh. True. Kasi alam ko naman na ang sagot dyan is, use your mouth, Amount. ganyan. Sabi ko, hindi, doon tayo sa pwedeng pagtawanan in the future as a very, unforgettable memory, di ba? Memories. Oo. Di ba sabi nga, creative way. Pero Boom. maganda yung yung gusto niyang sabihin na not to use your hands. Kasi, Mm. mapapaisip ka, anong pwedeng gawin. Parang magandang icebreaker kasi yung mga ganito. Eh. Kasi, di ba, kapag nakikipagchurot ka, parang ang awkward. Ito yung part na ang awkward kasi may silence, tapos ikaw Mm. as a partner, titingnan mo lang siya habang ginagawa mo yun. Para merong may involvement, merong kang audience participation. May- At saka kas 'di ba, totoo 'di ba ang awkward na yung isa nag-aabang lang, yung isa sinusuot, parang nakaka-conscious. Tapos Mm-mm. mamaya lumambot pa, di Ah, ah. uulitin na naman nila, 'di ba? Maganda yung ganito, talagang teamwork. Kailan mo maging team player. Teamwork makes the dream work. Kahit yan. Kaya daw that we really love you for this idea. Na? So yun. Aside from that, meron dito si Don Abejo. Sabi niya, yung walang susi. And then, for everyone who's listening to this, paint a picture in your mind na Ay, kip, yung kipay o kaya si hotdog or si etits, 'di ba? May lock. alam ko may term to eh. Ano nga Parang ano to? ba to? Parang siya, chastity belt. Parang ganyan. Yeah, yeah, Parang yeah, ang yeah. purpose niya is parang kunwari na-arouse to si guy,
mahihirapan siyang mag-erect. Parang gano'n. Hmm, So, para siya sa mga pain is pleasure. Kasi 'di ba ang guy kapag masochist. sinusupress mo, mga ganyan pang BDSM siya, te. Oh my gosh. Pero ang olay ng ganito ha, may padlock, parang iihi ka na. Ay, ihi talaga ako, day. Sabi, punong-puno pa ng butas yung picture, ihi talaga ako, day. Madali lang naman Sis, maghugas. sisirit lang naman. Yung Totoo. wait Ang lang. olay nito, tsaka hindi siya komportable, eh. Parang, alam mo yun, leather na makanto-kanto. Masakit sa singit to. Meron pang ganito. I mean, like, alam ko kasi back in the age of like yung mga middle age, Medieval times. medieval times yan. Meron, di ba? Like, Oo, meron pa te. ngayon. Like sa mga, Eto, te, for ano to eh, for foreplay to eh, yung ganito. Mahanap mo siya ah, sa category ng BDSM. Mamaya, i-share ko sa iyo yung ano link sa Shopee. Pero maganda siyang ano din, icebreaker. Kasi 'di ba, na wala nang mas may makaka-excite pa sa pagbubukas ng present. Alam mo 'yun, bubukas ng gift. Tapos tapos pagbukas mo talagang ikaw rin lang naman ang gagamit. Diba na? mm, Naka-excite to. Maganda tong icebreaker. no, I mean, hindi pa ako nakakita nito personally. Pero I know somewhere around Morato. Ay, oo, maraming mga ganyan. Meron, di ba? Alam mo ba nga, ito share ko lang nga, kapag Go, go, go. naglalakad ako sa mga footbridge, kunwari sa Carriedo, mga ganyan, merong lalapit sa akin, sabi niya, "Oh sir, bili ka Recto. na ng ano, pilik mata ng kambing." Sabi ko, Ay, "Ano 'to?" oo. Tapos ang itsura niya is parang sing-sing na may mga book-book na gano'n. Sabi ko, "Ano 'to?" Yung pala parang ano siya, sex ring. Mm. Sabi ko, Mm. "Anong pleasure nito?" Parang makikiliti ba yung ano, yung kabilang panig? Parang hindi naman. Paano 'pag ginubo mo yung nota, eh, di natusok pa yung mata mo, 'di ba? Parang wala talaga siyang purpose. Tsaka bakit pilik mata ng kambing? Parang ayoko na maisipin na galing sa kambing yung buhok, pero hindi nakakaano 'no, hindi nakaka-arouse yung gano'ng pangalan, pilik mata ng kambing. And then, ito, last na lang to. Hmm. AJ Manarang, he said, get med cert, then go wild. Sabi ko, magpa-check ka muna, then saka magpakabaliw, ganun. Magpakasasa. Pero ito it's really important to check your status. Yun talaga ang pinaka-importante ngayon. Mm. Kidding Hindi siya ano, aside, it's a must. Kasi ano yes. eh, yung mga testing centers naman natin, ano, confidential sila sa mga information na provide mo. And nasa batas natin na it is not right to ano, To to this, shame to or shame. yun, i-share information ng ano, Hmm. ng nagpa-test. Kasi Yeah. discrimination yun eh. Tama, tama. Just to share you, kasi me and my partner got tested for HIV back 2019, January, before siya mag-leave going to Macau. Mm-mm. Just for like, medical purposes lang, parang medyo para maging aware. Also just to let everyone know that we have like a test center in Ortigas, in Shaw. Lo- Love Love yourself. yourself. Yes, and that's for free. Wala kang babayaran doon. And you can leave your personal information confidential. At least kahit bigay mo nga lang yung kahit fake name mo as long as Actually, pag Mm. ganun naman, pagdating dun sa test center, you just need to fill out the form. Mm-mm. You just need to disclose kung ilan na ba yung nakasex mo for like a year, or ilan na ba yung nakaano mo. Naalala ko. Are you using contraceptives, or kaya any Mm. ano nga to? Kasi 'di ba, you need to Condoms. be honest kasi Hmm. may counseling sa ano eh, sa umpisa bago ka Yes. i-test, habang inaantay mo yung results, ganyan. Kasi they really need to know, kailangan mo i-honest, they really need to know kasi yun yung ano eh, doon sila magbe-base kung paano kanila ano, kakausapin, anong mga Hmm. sasabihin nilang advice sa'yo, ganyan. Hmm. Naalala ko nga ate, Hmm. nagpaganyan ako back in 2000 ano ata, 2018, mga Hmm. October. Day, alam mo ba, yung ano, yung ano sa akin, nag nag ano ng counseling, ano siya, lesbian. Pero Hmm. ano, sabi ni bakla sa akin, sabi niya, "Te, tara na kung makakausap sa'yo."
Ako naman, te, first Cas- time ko, Casual, wala akong casual. kasama. Oo, parang ang fun-fun ng vibes na inano niya. Tapos kinakabahan ako, te. Siyempre, nakaupo kami. Parang random eh. Mm. Nakaupo kami, tapos Mm. random yung pagtawag para, alam mo yon, Ito, hindi wait lang. kakabahan. Number ang basis ng pagtawag. Oo, gano'n. Tapos nung Okay. sinabi ko na ako yun, sabi niya, "Te, tara na." Tapos nag-usap kami, parang kwentuhan lang at nakakaloka. Tinanong niya, parang, "Ilan yung naka-sex mo for the last few weeks?" Mga ganyan. So Mm. sinabi ko lahat. Tapos sabi niya, "Ang wild mo naman." Sabi ko, "Hindi naman." Kasi alam mo, nararamdaman niya yung Kaba. na-tension ako eh. Mm. Na oo, na parang gusto niya maging komportable ako, ganyan-ganyan. So, ako hindi naman ako na-offend doon sa sinabi niya. Kasi Mm. alam ko, sinabi niya yun ng lighthearted. Lighthearted yung humor niya. Pero talaga natawa ako na, wild mo naman. Sabi niya, ano yung mga ginagawa niyo? Sabi ko, tingin nakakadiri talaga yung ikwento. Sabi niya, go na. Diyos ko, marami pa akong narinig na mas wild, I'm sure. So sinabi ko, sabi niya, ay, grabe ka talaga. Sabi So gano'n. parang namarkahan ko yung listahan niya ng mga wild, parang ganyan. Tapos kapag nabigay na yung result, syempre Mm. siya rin yung kakausap sa'yo, ganyan. Parang i-explain niya sa'yo kung ano ibig sabihin ng reactive, non-reactive, yung mga Non-reactive. terms, ganyan. Tapos Yes. bibigyan ka niya ng action plan pag kung ano mang maging result. Mm. Kasi parang, kunwari, nag-positive ka, Mm. automatically, parang yung center na yon, yung testing center, magiging support group mo. Mm. Alam mo yon, na parang They will. paparamdam nila na hindi ka mag-isa. Parang it's normal, you should not be ashamed, you should not be Mm. discriminated, and they're here to help. Just pag hindi naman, pag hindi ka naman positive, parang bibigyan ka nila ng tips to practice safe sex. To the Mm. point na bibigyan ka ng mga, ay, naalala ko kung kailan 'to. Ito yung bago ako mag-ESG, una kong ESG. Sabi niya, "Saan ka ba pupunta? May lakad ka ba?" Sabi ko, "First time ko mag-abroad." Sabi niya, "Kakarat ka dun." Sabi ko, "Hopefully, that's part of the itinerary." The goal. Sabi niya, "Kailangan mo ba ng mga contraceptives?" "Marami, Day." "Day, alam mo si bakla, parang binigyan niya ako ng pang 3 buwan na stock, isang malaking brown bag, tapos parang ang daming lube, ang daming condom." Sabi ko, "Te, hindi naman ako magbi-business." Ba't ito pa, sabi niya, "Oy, ito na yung mga hiningi mo." Gumanon pa din bakla sa'kin. Sabi ko, "Ay, olay ka, te." Olay yung ganyan. Gano'n. Tapos feeling ko 'pag nakita ko ulit siya, kasi Fun. minsan 'pag nagpapatas ako hindi na siya nasaktuhan ko, eh. Pero 'pag Mm. nakita ko ulit siya, feel ko maaalala niya talaga ako. Kasi parang, ako ba, ang fun lang. Kaya yung sa mga natatakot, huwag kayong Mm. matakot kasi it's their job to educate Mm. you. Mm. And mahirap i-educate yung taong meron ano yun, nauuna yung fear. So yun, Exactly. bini-break agad nila yung wall. Mm. And never ever feel afraid of having yourself tested. It's again, as we mentioned, it's better to know your status than just ignoring it. Kasi if you've been having fun having sex with other person, but you don't even know if that person is already has may infection na As, pala or reactive mm, pala siya. So we'll never know. So we want to make mm, sure na actually ito may yung i-share ko nga dun sa ano. So yun nga. So yung sa amin dalawa ni Jowa, punta kami doon. So number basis ang tawag. So medyo kinakabahan kami. Good thing there is ang nakakatawa dun sa testing center is we didn't see just, like same sex na test. mm. Even the opposite sex like couples, like mag-asawa, they have themselves tested as well. So it's, True. yung equality, the feel of equality doon sa testing center na yun. Thank you for Love Yourself. Well, I guess it's a great time to, at least to promote them Mm. right now Totoo, during padala for niyo naman ako this. ng mga condom, ganyan.
Wala naman akong pagagamitan dito sa bahay. Ito, ang nakakatawang part nun, nung naging nga, nagpa-test kami. Ang sabi sa akin nung nag-counsel sa amin, ay sorry, naubos na kami ng condom, lube na lang, okay lang ba sa inyo? Mm. Plastic ng ano, ice candy. Ganyan. So yun na nga. So actually, for everyone to know, while waiting for your result naman, in any case, Mm. there will be a group discussion. So let's say medyo Mm. matagal yung ano, or may delay sa pag send ng result, or you've been waiting for your results naman. They will conduct like a group discussion about what you know Oo. about safe sex. And then it's an open discussion naman. You can ask questions if ever something is confusing, or if you have this kind of curiosity about what's going to Mm. happen. I've heard one na parang what's going to happen kasi withdrawal eh. Withdrawal is part of the safe sex. What if True. kung winidraw mo siya sa isang open skin, 'di ba? Ah, mm. 'Di ba? Mm. And then may So, mga part sa mukha, 'di ba? Like na totally like yung pores mo are open, but let's say if you have scars, oh, 'di ba? may open wound ka, ganyan. Yun, Wounds ka kasi, ganyan. ano eh, eto ha, i-clear natin na Mm. HIV ay hindi napapasa sa kinawakan ka lang o kaya Mhm. sa inalawayan ka, ganyan. Mhm. Siguro COVID, oo, gano'n. 'Di ba? Tama. Maanohan ka ng mga droplets. Pero ang HIV kasi, 'di ba, sexually transmitted. So transfer of fluids. Kaya Mhm. nandoon yung, 'di ba, na yung transfer of bloods. Kaya 'di ba pag kunwari infected ako, Mm. tapos ano, tapos yung needles na ginamit sa akin sa pagpapatato, ini-recycle nung tattoo artist, which is Mm. hindi dapat gano'n. Mahahawa siya. Pero hindi ibig sabihin, nandoon yung discrimination na, ay, so nakipag-sex yan sa may ano, Mm. pag-sex yan sa bakla. Lagi kasing gano'n yung stigma eh. O Mm. kaya ano, ang HIV natatransfer sa isang nagpapasusong nanay sa anak Yes, niya. tama, tama, 'Di tama. ba? Kasi technically, transfer of fluids pa din. Mhm. Parang ano eh, parang ang nangyayari is yung misconception na pag inano sa mukha, maaano sa pores mo. Kaya kapag nilunok mo, pumasok na yung sa katawan mo, ganyan. No, as long as hindi siya pumapasok sa bloodstream mo, 'di Mm. ba? Hindi ka ma-infect ng virus. Tsaka parang let's stop the discrimination na sa mga nakikipag-keme ng withdrawal. Mhm. Kasi hindi naman unwanted pregnancy ang topic dito kundi yun nga yung sakit. Prevention. Prevention is better than cure. Mm. Ito nga, just to share you din pala. So, just to add what you said regarding transfer of fluid. Kasi ang may tinatawag tayong three exits in terms of transmitting HIV. So one is yung sinabi mo, yung genital fluids like yung tamod or yung semen or genital or vaginal fluid. So yun, Yeah. number one yun. Second is blood transfusion. Yes. And then the Mm. number three is um, yung gatas ng nanay na Mm. infected. So those Oo. are just the only three exits where you can get HIV. True. Okay? Hindi So sa saliva. Kaya mali yung nila. speaking of saliva, Kasi uh, sinasabi nila na pag may positive ka, dapat ikaw na maghugas ng sarili mong mga kubyertos, ganyan. Just still a no, form of discrimination kasi may medically speaking, hindi naman nata-transfer yun doon, 'di ba? tama-tama. COVID, oo, na-transfer sa ganun. Ito, just so everyone Malaway-laway. know, Mm. actually, nung discussion, may nagtanong, so, what if pinotok sa bibig? Saliva has a lot of acid wherein it Mm. can kill uh, the, the sperm cell sa bibig. Paano kung may singaw? Ayun lang. Pero Oo. O ano pa kaya yan may eh, bleeding gums. bleeding gums.
Pero ano pa Siguro rin yun. kung yun, kung Mhm, ano ha, worst case scenario ha, napaka-unrealistic na scenario. Kunwari, kita mo yung nagdudugo talaga yung gums, as doon niya talaga pinutok at nakita mo inabsorb ng ano. Baka mm, yun, may chance. Pero hindi ibig sabihin, ano, kasi may mga enzymes ang saliva na mm. bini-breakdown niya agad Yun. yung ganun eh. Ito nga pagdating nga sa pagkain, 'di ba? Even sa liver, or the acid itself can melt or break down the food that you're intaking sa katawan mo. Eh, how much more pa Mm. kaya yung nilunok mong Oo. Di sumod, ba 'di mga ba? ano yun, gastric juices mo, te? Mm. Di ba? Mm. 'Di ba? And then Ano yun, walang magsusurvive doon. exactly. Also, when it comes to withdrawal kasi, there's no chance for the sperm cells to survive once na lumabas na sila sa katawan ng tao. Mm-mm. So, which means, kumbaga ang body temperature ang nagiging survival part nila. So, once na lumabas na sa katawan ng tao, like yung tamod Mm-mm. or yung genital something, Pag nasa it's open air na. sa Mm-mm. open air na sila, automatically namamatay na sila. But Totoo. then, still, case to case basis, like if kung pinutok mo siya sa open wound, that's what we need to clarify on. Kasi, we'll never know kasi. So, let's say, di ba, parang, nag-withdraw ka nga, pero sumakto sa may isang open wound, you need to still, you need to make sure. You still need to have yourself tested after. Yeah. Mm. So yun lang. Ang masayang part lang kasi with you being you're having yourself tested is you know you're safe. Yung Mm. And relief. alam mong ano, hindi ka rin carrier, you wouldn't be able to harm others without your knowledge. Kasi 'di Exactly. ba? Kasi pag aware ka, it's your call kung ikakalat mo o hindi. 'Di Mm-mm. ba? Tsaka kung aware ka, dun mas magiging maingat ka. And di naman yun ano eh, ibig sabihin na matitegi ka na, ganun. Mhm. Kasi parang yun yung nagiging stigma na naman na kapag meron ka na katapusan mo na, ganyan. Mhm. Tapos hindi ka na makakahanap ng jowa, mga ganyan. Ang daming discrimination pati sa trabaho. Mhm. Parang hindi doon natatapos kasi ang daming mga taong ano, healthy pa din. Meron silang healthy lifestyle kasi Mhm. they choose na hindi ano dapat maging hadlang to, dapat hindi to dapat maging dito natatapos yung ganyan. You're still a Parang you can normal still go on person. with your life. Mm. Exactly. Actually, ito rin, isa rin sa mga diniscuss during that open forum is you can be sued. Let's Yeah. say you knew someone that has HIV and you spread that, parang kinalat mo Oo, parang may malicious yung intent issue na yun. ka. Oo. You can be sued. You can go to jail for that, 'di ba? Mm. So, ayun na nga. You knowing someone else has HIV, it's your also responsibility to take care of their moral. Kasi Yeah. with the stigma right now, having said na yun nga, may mga tao talaga na parang mas ato na pandidirian yung taong may HIV or may STI, or yun yung nakakalungkot kasi yung pinandidirihan ka because of that. But then Mm. it can be it can it can be caused by someone who spreading this speculation about you having HIV, and that can be sued. That person can be Mm. sued. But then ikaw nga, sige, ikaw na nakakaalam ng it's your responsibility to keep that for Totoo, yourself. parang And it's not your secret to tell eh. Kasi ang magiging impact niya, mm, lalong hindi magiging open yung tao kapag may nakaalam pang iba na ganun yung pwedeng mangyari, na pwede kang i-shame, and matatakot silang magpa-test. And nawawala yung purpose na ano na free testing siya na mm, para malaman mo lang yung status mo, you'd be aware. Kasi nga nandoon yung fear. Kaya kailangan natin educate yung mga tao na hindi lang yung ano
taong nagpa-test yung involved dito, kundi yung iba, responsibility nyo din as a, as a good person, na what's not yours is, which should not be, hindi ko na kaya mag-English tayo. Parang kung ano na lang, kung anong hindi sa'yo, hindi mo Mm, responsibility ikalat. Especially kung walang consent nung yung tao. tao. Kaya nga binuo yung yung batas Yung about batas na yan eh. yun. Kasi para ano talaga, matigil talaga yung ganyan, na Oo. discrimination. And then, also, it can cause yung anxiety kasi dun sa taong Totoo. infected. Not just only that, but anxiety as well for those people that who would like to get tested as well. Kasi Mm-mm. yung anxiety on the side of that person who is infected, yung mental health ng tao Yeah. kasi may iisipin kasi ng tao no na pandidirihan na siya ng madaming tao, which is the stigma right Yun. now. And then on the other hand naman, with the person who would like to get tested but anxiety attacks because yun nga parang ayoko na magpa-test kasi parang mas Oo. Ayoko na malaman. okay 'Di na ba? kung Kasi okay na di niya ganito alam. na hindi ko alam. At Mm-mm. least parang I can do anything. Pero yun lang, mahirap na. Harmful. Yeah, parang Mm-mm. mahirap na kasi it's better to know it right now than you parang Treat it later. late mo na siyang Tsaka malaman. baka may mahawa ka pa unintentionally, 'di ba? And Parang parang ano yung kasi it's better to know it right now instead of you knowing it in the latter part of your time wherein it's already severe na. yeah. 'Di ba? Yun Parang yun eh. from HIV naging AIDS na siya. AIDS na siya. Parang yun na yung may mga complications ka na sa iba-iba ring sakit, Mm. ganyan. Kasi from the uh, word itself, 'di ba? Mm. HIV. Ano ibig sabihin ng HIV? O parang Human ang immunity, tinitira niya is immune immune system. system, which is pag naging worse, AIDS, immune system pa din. So, let's just say ako, hindi healthy ang lifestyle ko. Kunwari, ang hilig ko sa mga maaalat, ganyan-ganyan. Tapos, Mm. I am bound to have kidney disease dahil sa unhealthy lifestyle. Tapos nagkaroon ako niyan. And then hinayaan ko, di ako pates. Mm. Hindi lang yung pagkalat yung yung nagiging risk, kundi sarili mo. Kasi pag yan, parang nag-progress to something worse, hindi yung virus yung papatay sa'yo technically, kundi yung pre-existing na sakit mo na naging worse kasi hindi na kaya ng immune system mo labanan. Yung normal mo na na nadadaan mo lang sa gamot. Ito parang worse na talaga. Pwede siyang maging kidney failure Mm. dahil sa unhealthy lifestyle mo. Tapos dinadagdagan ng ganun. So, kaya yung mga taong merong HIV, they decide na I'm gonna have a healthier lifestyle. Mm. Kasi hindi natatapos dito yung ganito. I can still go on with my life. Even having this. Mm. May ganun. Kaya yun yung nakakatakot na yun nga sinabi mo na pag huli na ang lahat on the latter part of your time, saka mo gagawa ng action. Mahirap Yun yung nga. ganun. Actually, HIV stands for Human Immunodeficiency Virus. Yan yung Mm. definition ng acronym na. Our test centers will not, parang hindi kayo papabayaan na. And Mm-mm. test centers will even help you out and support you all throughout your journey in recovering. Yeah. Kasi they will even look for hospitals that has the maintenance alam ko Yes. or meds that you can take for uh, For yung sa battling the the to, yung sa HIV. Remember yung have you seen yung Batang Paws? Mga Batang Paws? yes. Oo, sa I Want TV. I want TV. Ang ganda nun. Sobrang Uh, ganda nun. sobrang ganda. Kasi hindi siya yung typical na BL or series na mga kilig-kilig lang o kaya Mm. yung about sa mga baklaan lang. Siya Mm. napaka pinag-uusapan yung yung yun nga, yung stigma. Paulit ulit tayo dun sa stigma na takot silang ma-shame. Kasi Mm. nag-umpisa sila sa meron silang
tawag doon, parang Common parang denominator. Viber group, parang ganon. Mm. Tapos magkikita-kita sila, walang nagpakita kundi sila lang. Mhm. Parang nandoon yung fear na ano, pag may pag mayroon akong HIV, ano Mm. bang pwedeng mangyari? Tsaka yung pinakita yung backstory sila kung paano nila nakuha. Kasi Mm. people are quick to judge na kapag may HIV ka, parang parang malandi ka kasi kung kani-kanino ka nakikipagtsurot. Ganun ang ang iniisip ng tao. Doon pinakita na may ni-rape. Hindi niya kagustuhan yun. Bata pa siya, yung kay Aura. Yung sa kwento, Oo. yung parang anak ata ng mayor or something. Mm. Gano. Yun naman Yun merong yung discreet. pinapangalaga ang pangalan. Mm. 'Di Yun yung may ba? Na discreet parang, part. oo, yun yung may discreet. Tapos yung kay ano naman, kay Fino, Tripper yun yung talaga siya. first time yung na fall. Ah, Tapos churot lang ang gusto ng guy. So bilang parang ganti. naging ganti niya, he got around to the point na nagkita ulit sila nung doctor. Tapos yung doctor, guess who? Yung guy Mm. na na-meet niya who already has a family. Mm. Tapos ano yun nga yung sa alter world na Yun yung weekend. may twist kasi actually hindi naman Hindi talaga siya siya, positive. As far as I know, ano nangyari doon is parang naging ano siya, trending siya sa Twitter. Nga oo, pahubadero something yung may pa ano siya, may pa video siya. And then all of a sudden parang nag-join siya, parang may nag-aya sa kanyang couple. And then nag-start muna sa hindi. isa Isa, tapos parang gusto niya na somehow maging romantic, ganyan, ganyan. Tapos nalaman niya, na may jowa may na pala. jowa pala. Yon. Oo, So yun. kakaloka yun. Tapos hanggang sa medyo nabaliw-baliw na siya and then all of a sudden parang parang yun out of self-pity na din and at the same time so sobrang ano niya, parang sobrang patay na patay siya dun sa na-meet niyang guy. Parang sinabi niya na lang na meron siya. Yung guy kasi, parang nagkasakit, di ba? Remember? Yung sinurot niya. So, inisip niya, Baka meron siya. nahawa na rin siya. Mm. Pero, alam ko, parang nagpa-test siya. Nagpa-test siya. Negative naman siya. Pero pinush niya yung thought na nahawa siya. Kasi nga, parang dahil doon sa galit niya sa guy, na Ah, nahawa ako. Nahawa mo ako, parang ganun. Parang, alam mo yun, iba-iba sila ng pinanggalingan, yung iba-iba sila stories. ng story. Hindi mo ma-generalize eh. And ang bottom line nun, walang may gusto nun, walang naghanap, ay gusto ko mahawaan ng virus. Walang ganun eh. Mm. Kaya, oh my God, it's 2021 na, pwede na nating itigil yung pang discriminate sa Pang tao. Kasi, shame. alam ko na una hindi siya sa atin dito sa country natin, hindi siya sa mga bading dinidiscriminate, Mm. kundi sa mga OFW na magja-Japan, pupunta sa ibang bansa, at yung parang tingin nila as, pokpok ka kasi, ganyan-ganyan. Parang sa babae muna siya, yung parang yung noon-noon to ha, hanggang sa, Mm. habang dumadaan yung panahon, parang may mga lalaki na nagkakaroon ng cases, Mm. hanggang sa naging mas marami yung mga bading. Mm. Ganyan. So, doon feeling ko, nag-umpisa yung stigma na pag HIV bading agad. Hindi naman sa yun eh. Sa Mm. sa kung anong gender mo eh. Nakuha siya sa hindi kasi educated Di enough ka sa kung aware. ano yung virus, di Mm. ba? Speaking of that, yung binensyon mo about overseas workers, naalala ko lang, I have this friend who's working in a hospital in Manila. A nurse siya. But doon siya sa parang mostly related siya about sa may mga HIV. Based on their records kasi, I mean, this is back 2015 yata, 17, ganon, Mm. 17 or 18, na based on their records, most of those people who got tested and get positive, parang 70-30, 70% are mostly same-sex encounter. 30% are like mga overseas workers like seamen who get to have like sexual Wait. encounters with those Okay. people sa mga Saan sila dumaong, ganun. saan sa dumaong or umuwi sila dito sa Pilipinas and then nakipagtsurutan sa mga sa mga red
let's just say, mga ganun. So, yun, most likely yun talaga daw yung, parang, yun, based on the records by that time. So, parang ganun yung percentage na kung sino Mm. yung nahahawaan ng, Totoo. ng virus. And again, we want to reiterate this to everyone, especially with those allies that we have, na Mm. it's better to get tested and know your status as early True. as possible. Better yet, even it's pandemic, I believe there are still testing centers there that are still open to accommodate just for you to let yourself know their status. Kasi it's really Yeah. important nowadays, especially it's pandemic and, minsan yung Totoo. tawag ng laman ay hindi ma-contain. Diba? Kaya ako bumibili ako ng mga toys eh. Speaking of the virus ha, parang people are very quick to, judge other people who have HIV. And then, unfortunately, this pandemic happened. And then, Mm. itong virus na to, itong COVID, walang Mm. pinipiling gender to, di ba? Because, Yes. actually, di nga natin technically alam, parang we're still walking through it. So everyone, I mean anyone, literally anyone can acquire this virus. Kaya siguro parang hindi ko naman sinasabi na na okay na nangyari ito kasi never naging okay tong COVID. Pero it's also an eye opener for other people na very very malalamang discriminate na ganito yung feeling ng LGBT ngayon every Mhm. time na kapag merong isang binawi ng buhay sa yung mga isa sa mga kapatid natin sa LGBT binawi ng buhay, Mhm. laging ang tanong ay di laging ang ano pala nila ang nasa utak nila ay siguro may AIDA yan. Laging ganun. Parang how can the dead defend themselves? 'Di ba? Tsaka regardless kung meron o wala, it's not a conversation we need to talk about lalo kung patay ng tao kasi wala yung tao para depensa yung sarili niya eh. So parang ito nagiging talaga to eye opener na since anyone can have this virus kasi hindi naman kailangan nakikipag-sex ka para magka-COVID eh. Mhm. Nga eh, parang Air, airborne. airborne. So yung kunwari positive ka, tas Hmm. nalaman sa barangay mo, 'di ba parang ano din yung Nandidirian ka na. discrimination. Iiwasan ka, hindi mo ma-defend yung sarili mo, tas pag dumadaan ka, iba yung mga tingin sa'yo. Yun ang araw-araw na halos na nararanasan ng mga bading na in-out as Mm. HIV positive. Kaya nabuo yung law na na pwedeng makulong yung ganito kapag shiname mo yung tao kasi it's not healthy para sa para sa mental health natin eh. Kahit positive ka man o hindi. Tsaka kailangan natin i-break yung stigma na porket nagpa-test ka, hindi ibig sabihin positive ka. Positive. 'Di ba? Nagpa-test ka kasi gusto mo maging aware at Mm. gusto mo i-spread yung awareness sa ibang tao. Hindi Tama. dahil sa nagda-doubt ka, parang Mhm. feeling mo nakipagchurot ka ng hindi safe, ganyan ganyan. Kaya Mhm. 'di ba, ino-offer yung confidential yung information mo, hindi namin to i-disclose. Mhm. Kasi para makahikayat ng ng mas maraming tao, especially the younger ones. Tama, tama, tama. Ayun. Yun lang. Ayun lang. A piece of advice from us is get tested. Yun ang pinaka Oo. yun talaga. Sabi nga ni Kuya Kim, 'di ba? Lamang ang may alam. Totoo. Pero hindi porket nagpa-tested, magiging bragging rights na ay, Hmm. hindi ako, parang wala akong sakit, so haharot ako ngayon. Hindi Ah, rin pwede hindi yung ka ganun, ha? hindi yun yung safeguard Hindi yung mo. ticket. Oo. Exactly. Hindi getting tested is not your safeguard for you to go out and have sex to anyone again. Hindi yun yung ticket mo. Hindi yun yung Oo. permit mo to have sex to anyone. We'll never know kung sino may kasex mo and we'll never know if that person is positive for the virus. Totoo dahil. Diba? Nakakatakot. Ano ba talaga yung importance of having safe sex and at the same time, what are the other things that we can do of doing safe sex? Diba? Mm-mm. Ikaw, people. Alam mo, una-una sa lahat is huwag mag-recycle ng condom. Dahil
Hindi naman mahal ang condom, kaya nga ang mga testing center din nagbibigay ng libreng mga contraceptive. Kasi nakikita ito ha, yung mga ibang mga guys, not just para sa mga sa LGBT, kundi yung heterosexual community. Mm, Ibang mga guys ayaw nila ng nagko-condom kasi iba kasi yung feeling daw parang mas masarap ka pa rin pag wala o kaya masyadong mahal. Hello, meron po tayong tinatawag na mga center kung saan ka kuha ng libre. Actually, if you're gonna download an app, it's called Safe Space. Let me double check because I think I have it eh. mm, Safe Space is an app designed to check your area at ilalagay dun sa map kung ano yung mga lugar kung saan ka pwede discreetly mm. manghingi ng contraceptive. Ah, 'Di ba? May nakita nga ako Cebuana Luwilier sa may talaga Cubao. ba? 'Di ba? O as in safe space, di ko alam kung sinong gumawa nito, pero alam ko nalaman ko siya sa Love Yourself ata or what. Basta Ah, nalaman ko na lang siya. Sabi ko, ang galing naman nito. Eh, tiningnan ko, ang daming area doon sa Cubao. Lalo pag nasa metro ka. So, it's not an excuse na sabihin mo, mahal kasi, ganyan-ganyan. Kasi, people are already actually extending their help para mhm, makapag-provide. Tapos, alam mo yung thing talaga to dati, yung parang huhugasan yung condom, tapos i-recycle dye. Kasi parang, really? 'di ba, nakakahinayang daw na ito, parang matibay-tibay pa tatapon mo. Yun nga yung purpose nun eh. Kailangan matibay siya ng after mo gamitin as Mhm, itatapon mo na. Kasi the fact na kunwari hindi ba tibay yan unang gamitan, edi wala din yung purpose, kumalat din kung anong dapat kumalat. mm. So yun, wrong talaga yun, Oo, huhugasan, mm. kadiri. Eto, I also knew during the open forum dun sa Love Yourself about using condom. Actually, there's a rule of thumb of using condom. Number one is you can only use this for a certain period of time. Like, Mm. pero dinouble check ko kasi as far as I know, like 20 minutes. Pero ang Mm. nakalagay dito is max of 30 minutes of using condom. Yeah, just ito pa, alam ko sa paggamit din Mm. ng condom, hindi ka puwedeng gumamit ng kung ano-anong lubricant lang. It has to be water-based Water-based. para alam mo yun, madali din siya ding hugasan, hindi siya nakakasira ng yung chemical compounds ng mismong condom. Kasi 'pag mamaya gumamit ka ng Jergens lotion, Hmm. ganyan. O kaya o kaya, gumamit ka ng baby oil, mga Mhm. ganyan. May tendency na malay mo masira yun, 'di ba? Tapos ikaw hindi mo na nararamdaman tapos wala na pala o wala din. Tsaka yung Mm. sinabi mong meron lang talagang span of time para gamitin siya kasi syempre nai-stretch yun Hindi Mm. yan hindi yan goma ng gulong na matagal bago masira. 'Di ba nga merong mga cases na talagang napubutas siya, napupunit, Mm. kaya Kasi sobrang lala ng pounding. ano kasi nagagasgas din yun eh. Parang napupudpud din siya at the same time sa Totoo. loob. Ito pala, actually, same, I mean, within the same ano to, article I saw about the 30-minute rule about condom. Tama yung sinabi mo Mm. kasi it says here that don't use lotion or oils with condoms. Kasi sabi dito, Mm. don't use body lotions, moisturizers, massage oil, body oil, lips. Ewan ko ba't may Mm. lipstick dito or any oil-based product with latex, Yeah. polysoprene or lambskin condoms because this can weaken the condom and make it less effective. So, again, Yes. sabi mo nga, di ba, use Mm. plenty of water-based lubricants, especially for anal sex. Yeah. 'Di ba, Diyos ko, hindi naman alam nyo, wag kayong mag-splurge kayo sa lubricant, promise. Alam ko parang ang mahal nung bibili ka sachet-sachet. Pero kung ikaw, yan talaga ang hobby mo, maganda mag-invest ka din naman. Kasi di ba yung mga taong nag invest ng mga gamit, pag hobby nilang isang bagay. Kunwari, ako, hindi naman ako bibili nung eme-eme lang na sachet-sachet na lang lagi. Tapos Mm. pag nawala,
dura-dura na lang, ginawa mong kanal yung werot ko. Ang ano kasi ako eh. Ako di ko na itatago to. I'm a bottom. So, sometimes hindi mo ma-i-impose sa magiging sexual partner mo na, oy, magdala ka naman ng ganito, oy, ako nagdala nito, ikaw naman dyan. Hindi mo maano yun. So, to be safe, ako, nagpo-provide din ako ng sarili ko kasi majority of the tops na na-meet ko, ayaw nila na may ganun. Ah, And ako naman, pag ayaw, elbow ka sa akin, cancel ka. Hindi ko bet yung mga ganyan, lalo pat di kita kilala. Siguro kung partner mo at alam mong, malinis, hindi na, tapos regular kayo nagpapatest, mm. okay, siguro. Pero, tsaka ka nung sabihin ng no, siguro, hindi wag, di ba? Dead man na. Kaya ako ginagawa ko, bumibili ako merong nabibili ngayon, hindi na ako bumibili ng easy kasi sachet siya. Alam mo yung Ah, Luby? Yung di ganon? nakikita ko lang siya sa Twitter Ay, pero meron ganun. this is Pang spray siya, Luby. ganun. Ano Ay, siya, para pida pump, ganyan. mm, Para at least, kontrolado mo. Tsaka, yun nga, water-based siya, hindi siya ganun kamahal. mm. Tsaka, mas maganda na marami kang ganun. Minsan nga, bumili ako sa Shopee nung kalahating litro day eh. Eh, Isang taon na, hindi ko ba nabubusti. Dalawang kalahating litro yun ha. Dalawang bote. Sabi ko, ano na? Parang lungkot ko dahil. Kasi di ba parang kung ang fear mo is baka masira yon, then you're mm. not lubricating properly. Sabagay. Tama, Kaya tama, tama. maaligasgas. Kaya nga hindi pwede gamitin yung mga lotion eh. One time, ginamitan si Mainit. water ng lotion. Oo, dahil parang, bakit may burning sensation? Kasi ang lotion, nilalagay externally sa external na balat, hindi sa Mm, loob. Tapos, ang lotion, designed siya to moisturize at i-absorb ng skin. Nilagay mo pa sa loob, edi lalong bumilis yung absorption. So eventually, habang chinuchurot ka, parang mm. maaligasgas na. No, parang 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 kang lababong nililinis. Parang gano'n na yung feeling. Maligas-gas. Kaya never talaga. Tsaka yung baby oil, dai. Mm, Una sa mainit sa pakiramdam. Pangalawa, pwede makasira ng mm. condom. Pangatlo, para kang may diarrhea. Kasi, dahil pag inner na mo yon, nag-use Ah, ka ng werot, dahil parang kung anong kulay ng loob-loob mo, yun na rin ang kulay ng oil. Tsaka ang hirap na linisin. Kasi, ang palinis ng oil, di ba, sabon? At mm. very harsh sa loob ng Katawan. intestines mo maglagay ng sabon. Imagine, Ay, panglinis mo safeguard sa loob ng intestines mo. Dahil, patay talaga lahat ng germs, 99.9. Sabi ko sa'yo, pero hindi ka makakalakad ng maayos. Hanse. 'Di ba? Naalala ko, kaya sabi ko kanina yung Jergens na lotion, tsaka yung Mm, Nivea. Nyeta mm, talaga dahil yung mga ganun, ang bilis-bilis nun mag-absorb sa balat eh. Kaya mm. mura lang naman ang lube. Kailangan ng kung gusto mo ma-enjoy Invest lang talaga. talaga. True. Diba? Mm. Another thing or another ways to have a safer sex, sabi dito, communicate with your sexual partner about what you want and enjoy sexually. Yeah. More on communication dapat. You should need to have at least like a common agreement when it comes to yung pala ano Mm-mm. no. Ano pa, another thing, meron dito kasing tinatawag na safe sexual activities. So, Like, at yung low, parang sabi kasi dito, sexual contact that carries a low risk of STI transmission includes kissing, although recent studies have shown that deep throat kissing may be associated with spread of gonorrhea. alam mo, Dai, feeling ko pinaka-safe talaga, lang, video chat. Tama. No physical contact. Oh, Okay, mga phone sex, ganyan. Laban talaga yun, T. sobrang safe na nun ah. Ito, another thing sabi dito, like cuddling, Cuddling, yeah. Massage. massage. Ito, Ay, massage. Iba yung ibang massage self-pleasure. na isip ko. Ayan,
Perfect yan, Dai. Marami Yan. akong entry dyan. At Ma padaanan nga natin yung list na yan. Sige, sige. Masturbation. Mutual Ito, masturbation. When you say mutual kasi is, may kunyari, partner ka, ganun. may partner kami na masturbate mo siya. Para sabay Oo. kayo. Pwede Ganyan. ding group, ganyan. Group! Uy, bakit? You haven't tried that? Oh my God. Try it after the pandemic. It's fun. Ito, sabi dito. Diba? Ejaculating on unbroken skin. Yung katulad ng sinabi natin kanina. Oo. Withdrawal dun sa area na hindi open skin. Totoo. Kunwari kasi, may tigyawat ka, tapos dyan inusbahan. Kung ang tigyawat mo is talaga yung, alam mo yun, yung puputok-putok talagang malala. Tapos, Dumudugo pa. tapos pinutok pa sa pes kung saan pumutok yung tigyawat. Cancel talaga yun. Yun yung malinaw na, hindi ko sinabing magkakaroon ka kagad. May chance. Ikaw na Chance lang. naglagay ng risk. Mm. Diba? Tsaka, ew. Ew, ha? Ito, may nabasa rin ako like using like toys din yan. Another sexual self-pleasure din yun yung masturbation yan. And then sexual intercourse using barrier contraception like yung condom. So yun yung mga other ways of doing safe sex. Like you have physical Panalo yung contact but you're toys. Lalo ngayong pandemic, napaka-relevant niya. Sige. Bigyan kita ng link din. Nako, naka-sale sa Shopee lahat, Dai. Sasabi ko sa iyo ngayon. 6-6 nga ngayon, Day. Di ba? Parang 6-6, parang sex, parang ganun, di ba? Push na yan. Ito, increasing the risk of unsafe sex. So, some of the factors that can make unsafe sex more likely include, this is, I guess, questionable. Being drunk. Go. Ako ha. Pareho tayo. Ako ha. Questionable ito actually. Being drunk. Siguro kasi dito pumapasok yung situation na yung sex na walang consent. So, pwedeng parang situational rape. So, I think pag drunk ka, parang hindi yun an open invitation to to have sex with other people. I mean, ikaw drunk ka for a reason. Hindi ba ibig sabihin nun gusto mo lang magpakarat kasi kaya ka nag-inom. So, hindi ibig sabihin din na tsurutin ka na ng kahit sino mag-take advantage sa'yo. Siguro, dito, okay na i-include siya as a risk, pero mas okay na i-educate natin yung ibang tao na not to rape. Diba? Kasi dalawang magiging problema dyan spreading of disease and then rape. Sexual assault. Parang, sexual assault. Kasi being drunk, like I mentioned, it's really not an open invitation to have sex with someone without their consent na maayos sila kausap, na sober sila. So yun. No talaga. It's a no. Tama naman. Kasi my stand naman regarding being drunk in regards to increasing the risk of unsafe sex. Tama yung sinabi mo na it's not a consent na once na lasing na yung tao is you will take advantage of, forcing that person to have sex with you. But then, initially kasi, try to think of that person being responsible when it comes to drinking kasi. Yun din, dun kasi magpo-fall kasi bakit mo hinayaan yung sarili mo na sobrang malasing? Diba? Well, there were others that really sober but still aware pa rin sa nangyayari. I'm not really sure with the others, but yun yung yung nakikita nating side minsan na may misinterpret na hindi, I'm not sure kasi minsan sasabihin ng iba, hindi ko alam kasi yung nangyari kasi lasing ako. Ginagawa nilang alibay. Ganon. Kaya sila chinurot o kaya nang churot.
Mm. Ako naman, ang stand ko diyan, hindi naman sa hindi mo alam, actually aware ka. Aware ka. Hindi mo lang makontrol yung katawan mo na it's either ayaw mo, hindi parang ano, parang yung katawan mo parang may You're madaling intoxicated na. mahila, oo, gano'n. Pero aware ka. Kaya dun sa mga taong ano, na nagte-take advantage doon sa mga ano, mga nalasing ganyan, lalandiin tapos dadalhin sa kung saan-saan. Ano 'yon, sila yung mas nakikita ko mas at fault talaga. Hmm. Kasi alam mo na hindi niya kakayanin yung sarili niya kasi nalasing siya. Although may mali 'tong isa, pero may mas mali yung magte-take advantage kasi parang nandun na yung ano, yung consciousness na, Mhm. "Ay baka di niya kayanin," pero ano, tinuloy pa din. Parang Kaya ano, tinake advantage mo yung alcohol kahinaan ng tao. hindi talaga healthy yung ano, yung mag-iinom-inom ka above your known Your limit. limit. Tsaka ano, pag-iinom ka, maganda sana yung in groups na kasama mo na yung pinagkakatiwalaan mo, Hmm. ganyan. Tsaka do not accept drinks na binigay lang sa'yo, it's on the house. Tsaka Mhm. pag hawak mo yung drinks, magandang pag hindi ka nakatingin, hinahawakan mo yung takip. 'Di ba? Hmm. Parang we shouldn't be discussing nga yung ganito kasi we are expecting other people to actually do this as a norm, hindi yung ini-impose natin kasi bare minimum to dapat expected na ano respetuhan naman, 'di ba? Kasi Mhm. kung gusto ka naman itsurot ng tao bibigyan niya naman yun. Mm. Paano kung kunwari biniktima mo yung tao, di mo alam siya pala carrier, edi ikaw pa nahawa, 'Di 'di ba? ba? Yun lang Parang talaga. ikaw tuloy yung bumalik tuloy sa yung karma, parang ganun. Yeah. Pero yun nga, Totoo. bottom line is, one is Mm. be a responsible Yeah. drinker. Second is, for those people yung mahilig mag-take advantage, let's stop this. Oo. Tsaka ang pangit kaya makipagtsurot ng ano, laseng. Lasing. Parang para kang Ah, ano, parang basahan. based on Hindi ka makausap na experience. maayos. Oo, tsaka buti na lang hindi ako Mm. top. Siga lang ako, ganyan. Pero kung ano, top ako hindi talaga airlag ang nota ni water. Lasing ako, pipiliin ko matulog. Tsaka 'di ba, na ang alcohol nakaapekto siya sa ano, erection. Erection. Na oo. Ano na, 'di ba? Nilandi-landi ako tapos walang mangyayari, di ninger-ninger na lang. Wala din. Na Higa lang ako diyan. hindi nalala ang werot ni Hindi water na lang, dyan. mamaya sukahan pa yung werot ko, 'di ba, ng alak. Kunwari nilala, tas parang, ay, werot, sumuka. Parang ako, mawawala amats ko, Yung papaitan haluan ng suka. Totoo, alam mo, dahil, I would say, mawawala yung lasing ko. Nagwawala ako, tas ano ba yan? Tugi. Dirty, Ito, another thing in terms of increasing the Risk. risk of unsafe sex is using recreational drugs. We already know about this. It's self-explanatory. Totoo. Like, Oo naman. Kunwari, ecstasy. Ecstasy, ano yun alam ko ginagamit yun madalas uppers. sa bars. Ayan, mga poppers. Eto, eto nakakaloka sa ecstasy. Alam mo ba na iba-ibang klase pala yan? Parang may ecstasy na pampa-L, may ecstasy Mm, na ano siya, pampa-chill. Yung parang ano lang, chill ka lang, downer. ganyan. Downers. Oo, tas meron namang upper, yung parang hyper ka ng hyper, Mm, para nag-shabu, parang gano'n. mm. Parang ano, kanya-kanya siya ng ano, ng eksena. Pero ang risk kasi dito is ano, prone ka ma-overdose o kaya ano, katulad din yung sa ano, yung sa alak, yung Intentional. baka Sexual totoo assault. mamaya churutin ka na ng kung sino-sino, sumama ka kung sino-sino kasi hindi mo makontrol yung katawan mo, 'di Mm, ba? yun nga. Tsaka nakakatakot kaya yung ano, yung kunwari yung pampa-L kasi nakakabilis siya ng heartbeat. Paano kung Ay, oo. atakihin ka pa sa puso, 'di ba? Ito pa, yung, 'di ba, yung sharing of needles is one of the, of STIs, possible STIs din, 'di Mm. ba?
So, 'di ba sa drugs minsan may ano, Minsan involved yung mga may needle needle-needle din, 'di tayo. ba? So, yun, nakakatakot din. So, another thing, sabi dito, feeling pressure to have sex, yung parang Mm. pinuwersa ka makipag-sex. Parang ginaslight ka pa, parang akala ko ba mahal mo ako? Mga ganyan. Ayan. Ito Ay, ayoko ng ganyan. Nasa ko, akala no, ko ba matino ka? when it comes to relationship kasi, parang pag hindi nakuha nung isa yung gusto na, yung tipong gigagaslight na parang it will make you question yourself na mahal mo ba ako? Na Bakit di mo ako masama ba ako? pinagbibig? Ganun. May iba Diba? ka na ba? Kaya ayaw mo Hmm, makipagtsurot sa akin? Mga ganon. natumbok mo na parang siguro may iba ka na. Oh, Parang yan. siguro masampal kita kung ako talaga yun. Ako tatawanan ko yan. Ako talaga ba sa pandemic na to? Iba pa ba? Yun yung medyo cringy na nakakatawa na. Yung cringe Diba? because, Ang ba't desperate. ba't nila yung isip yung ganyan na, na may iba ka na. Pero nakakatawa kasi, fr- because of pandemic, wala ka nang ibang ine-entertain eh. Diba? Totoo. Di ka nga makalabas makabili ng grocery. Haharot ka pa dun, te. Diba? Tsaka ano, alam mo, ang desperate talaga na parang manlilimos ka ng sex sa Ah, partner mo pa. Parang you stoop so low, tapos pa ano, na iki-question mo yung ano kung mahal ka o hindi. Bakit nung mm. ganun? Parang ano, parang hindi nakakaganda yung gano'n na manlimos ng sex. Ito Baka pa, 'di ba may iba ka na. mm. Another thing, yung parang mental and emotional threat, like for those people that are closeted, Hmm, na they mm, have experience already, and then takot silang ma-expose of their sexuality. totoo. So, Blackmail. yung mga naka-sex nila, they can use that as a blackmail for them to have Mm. sex again. Yung tipong iti-threat sila na parang, pag di natin Sige, ginawa sasabihin to, ko. sasabihin ko. Di ba Oo, yun? sabihin ko sa mama mo, yung mga ganyan. Ay, ako, Day. Kaya nga, di ba sinabi ko sa'yo last time, ako open book talaga ako. Mm. As much as possible, bago pagamitin against me, ako na mismo nagkakalat. Para pag sinabi niya, sige, sabihin ko. Sige, kahit sabihin mo, Naunahan na kita. magla-live ako ngayon, ako na magkikwento. Unahan kita. Pero yun, di Oo. ba? Pero yun talaga yung nakakaawa na. Parang, yun na yung sobrang ibang level ng desperation na aabot ka mo blackmail. Like, hello, kung gusto mong tsumurot, maghanap ka na lang ng iba. Pero ang desperate talaga nung ganun. And not just only that, yung other things like yung bribery about, if you have heard something like about schools na Trabaho. trabaho, like hindi kita ipopromote kung if we're not gonna Hmm. do this, or you'll not pass the exam if we're not gonna do this. Those emotional and mental pressure, O yun kaya yung yung, punta tayo ng Tagaytay or Baguio, fingering kita, mga ganon. Mhm. Tama. 'Di ba? Ang Bil wrong mga ganon. bilhan kita ng ganito pero for one condition. Oo, may kapalit. O kaya, Diba? ano, ano pa yun ng, ano ba yun yung parang, di ba gusto mo ng ganito? Parang, Mm, o sige, ito yung price ko sa'yo kapag, tapos ayan na. yeah. So, Mm. nakakaano din, no? Parang it's just sad to um, think of those things na people would really take advantage yung mental health ng isang tao just to have that kind of Mm. pleasure. Inisip, parang ito ang selfish ng dating kasi mas inisip nila yung Totoo. self-pleasure nila and not thinking about what's going to happen with with that person na Totoo. kinaslight nila. Diba? Tsaka parang, una sa lahat, hindi nakakadagdag pogi points yung mga ganun. Kasi ibig sabihin lang nun, hindi ka confident sa sarili mong sex appeal. To Mhm. the point na kailangan mong ilimos. Diba? Tama, tama, tama. Tsaka pag no, ba't mamamatay ka ba kapag kapag hindi?
Diyan ba nakasalalay yung survival mo? 'Di ba? Ano 'yan? And then yung fame kasi, 'di ba? Diyos ko, basic need. Iba na ang ano, ang nasa ilalim ng ano, yung Uh, hierarchy of needs ni ni ano, Maslow. Maslow. Churot. Ito, um, may isa dito sabi dito, yung another, ito, Ano daw? another bullet for increasing the risk of unsafe sex. Thinking that it's okay just this once. Parang, sabi, Ah, isa, once lang naman eh. parang Ito, dali na ngayon lang. Ay, Diyos ko, pag minsan ganyan, lang nakakaulit la yan. naman. Oo, pag binagbigyan mo, ano yan, matatanim sa utak niya, ay, okay lang naman sa kanya. So, next time, uulit pa yan lalo. Ay, naku. Hmm. At saka ganyan, pag ngayon lang naman, nakakainis, die. Yeah. Yung ganong linyahan. Diba? Pagbigyan mo na, minsan lang na. O, ako pag Uh, ganyan, gaganti ako, o sige, akin na yung cellphone mo after ha. Para magbibigay ako ng something na alam kong hindi niya gagawin. Just to prove a point na ayoko. Alam mo yun? Kasi pag ganyan hindi mag-work yung no kasi may mga tao na ang takbo ng ano, ng utak nila is the more na nagkasabi ka ng no, feeling nila the more na nagpapapilit ka. Ganon. mm, Parang, ayoko yung ganon. Parang, sige na. Lalo silang naaano, challenge kasi feeling nila, kapag napao ka, parang ano yun na-earn nila. mm, Ganon, pinaghirapan nila. Kaya ganyan, ang action plan ko dyan, pag kapag makulit, manghingi ako ng kapalit. Yung bagay na alam kong hindi niya bibigay niya. O sige, pero gawin natin sa kalsada. Yung mga ganon. Kasi alam Grabe. ko hindi niya gagawin. Pag sabi niya, Ah, o sige, gawin sa kalsada. Uy, sa EDSA ha. Magsasabi pa ako, pag gumawa siya ng go, magsasabi ako ng anything na unrealistic para lang ma-prove sa kanya yung point na, kasi pagtatanong yan ano ba, gusto mo ba o hindi? Sasabihin ko lang, hindi ba obvious na ayoko? 'Di ba? Pwede ka na maging ganon, sarcastic. 'Di ba, mm. nakakairita kasi. Just this one. Ay, Pero naku naman. pero parang nakaka-torn din dahil nga pandemic. Para pag sabihin, sige, ngayon lang, parang, sige na nga, mapilit ka eh. I mean, I know you cannot relate kasi may jowa ka naman. Pero ako kasi, alam mo yun, ang pumipigil lang sa akin, itong pandemic na to. Kasi baka mamaya yung just this once na yun, last na, di ba? Nag ano kayo, nagliptolelang kayo, dahil tapos napasa na sa'yo yung ano, COVID. Hindi, yung brilyante ng COVID. ito ang mahirap na, ma-double whammy ka, di ba? Di ba? Jackpotan mo, die. Oo. Not once, but Diyos ko. twice. Diyos ko talaga. Jackpot round. Naiuwi mo dalawa. Ito, Winner talaga yun. so those were the things that this article says about, high risk of Oo. having unsafe sex, and we Safe all agree sex. with those ideas that they and yun nga. Having Mm-mm. that said, those following bullets talaga would really cause unsafe sex talaga, and unwanted Mm. pregnancy, and at the same time, like, And not just like the transmission. transmission, and at the same time this causes, like, mental breakdown, diba? Totoo. Ito, Di healthy. last part. What, may nakalagay dito kasi sabi, there are some safe sex myth, Myth. Ay. mga myth. Gusto ko yan. Ano natin, ano to, another, parang, this is the portion where we will be like mythbusters. Ganyan. Yeah, So diba? let's guess that. Anong sabi ng Ang una unang dito, bullet? sabi dito, planning ahead for sex ruins the mood. Emily? Emily talaga. Eme lang yan. Bakit? Bakit? Kasi, ako, I'm speaking for myself ha. Di ko alam kung ano yung ano mo. Pero kasi ako, dalawa nakikita kong outcome dyan kung ako yan. Planning ahead for churot. Parang, una, ma-excite ka kasi something to look forward to. Pangalawa, I'm the type of person na kung ano yung plinano mo, what if baguhin ko the last minute? Para lang Okay. element of surprise. So Mm. ganun, so ruins the mood. Churot yun.
Tapos plinano nyo, may mutual consent, ruins the mood. Ganda. Ganda talaga. Arte pa, di ba? Wait lang. Para yung tipong nasa climax na kayo. Tapos may biglang iniba. Ano ba yan? Ayoko na. Di ba Oh, yung, ito yung gusto mo, di ba? may Ito kilala yung ko, plano, te. di ba? Hindi ko na papakilala na. Pero ano, Kilala kilala ko mo ba to? siya. Friend ko siya. Nakasama ko siya sa SG last year. Tapos, ano, may anak na siya ngayon. So, kilala mo siya, di ko Kilala ko papakilala. na. Noong time na kasi ano, to si bakla, hirap siya mag mabuntis. So nung Ay, thankfully blessings na lang ngayon, yan. Kita. blessing yun dahil kasi may PCOS siya eh. May Baby boy, PCOS si di bakla. ba? Baby So boy. blessing to. Pero 3 years ago ata or 2 years ago nung una nilang tinatry ng jowa niya. Syempre ako, support ako, tinuturuan ko siya kung mga position, ganyan. Kasi syempre kapag nagtatry kayo na nagtatry, tapos hindi nag-work, parang wala lang gana. So sabi ko, kailangan mong you need to keep things interesting every time. Matuto ka ng mga position, ganyan. Dapat learn to surprise him. Ano siya na lang magkatrabaho lagi. Ginaganon ko to si bakla. Tapos si ate girl, sabi niya, ay, may nalaman ako. Ginawa niya yun. Tapos kinabukasan, nakasimangot siya, kinikwento niya sa akin. Kasi parang, hindi man daw nag-work. Sabi ko, ano ba yung ginawa mo? Alam mo yung cowgirl, di ba? Yung ako si ate girl. Ako yung iimbaba ko. Tapos, gidip, ganun kaday. Ganon. So, eto, reverse cowgirl. Nakatalikod Ah, ka kay kuya mo. Gidip si bakla. Tapos si bakla minsan, sasampa pa siya sa sahig habang sinutsurot siya. Alam mo, te, nung time na gagawin niya yon from galing siya sa cowgirl lang. Sabi niya, ay nakaupo. mag-reverse cowgirl. Nalito si bakla, na-confuse siya. Paano ulit yun? Pag ganyan. Tapos, nakatalikod na siya. Sabi niya, ganito ba yun? So, habang nangyayari yun, tumatakbo pa rin yung confusion sa utak niya. Sabi niya, hanggang sa nangawit si bakla, nangalay. Sabi niya, ayoko na, napagod ako. Day tulog si bakla. Kawawa naman yung jowa niya. Sabi jowa niya, ano ba yan? Alam mo, nagbayis na lang ang jokes. Joe. Oo, sabi ko, bakla ka, tumigil ka sa gitna kasi ayoko na, Hindi mo na nalito alam. ako. Parang ayoko na, I quit, bukas na lang ulit. Parang nahiya daw kasi siya. Sabi ko, kung may natitira ka pang hiya, sana Inubos mo tinapos mo. na. Oo, hindi yung nagtira ka pa para pag-usapan bukas. Bakla nga yan. Sabi niya, paano na kasi ginagawa niyo yung ganyan na di nakakangawit? Sabi ko, syempre, kapag komportable ka, Mm. alam mong yun yung position for you. So Mm. the moment na gumanon ka, tas hindi ka komportable, ba't mo pa rin tinuloy? Kasi sabi mo, ako pa yung may kasi sabi mo ganyan, ganyan. Sabi ko, gaga ka, ako, de-demo ko pa, ganon. Di ba, pwede nag-advise ako, kailangan may demo din? Sige, ako muna Ganun chuchurot ba? kay si Joes mo. Ano? Diba? Sige, bigyan mo ako ng chance, lang, tas nood ka. Die. Award talaga yun. Kulat ako. Ganun pala yan. Kumunod pala siya. Totoo. Tsaka nung parang honeymoon phase nila, nung bagong sila, Mm. talaga more churot sila. Happy-happy nga to si Bak kasi tagal niyang hindi nagka-jowa, ganyan. Sabi niya kung Ay. saan daw siya chinuchurot. Minsan, naka tuwad si Baklang ganyan. Binuhat siya na parang manok nilagay sa lababo dahil. Doon siya tinuro. Sabi ko, te, ano to? Chicken lang? Ha? Parang hinugasan ata si bakla, parang gano'n. Sabi ko, ano te, manok na manok talaga. Buti di ka nilagay sa taas ng rep, hindi ka nakababa. Kasi maliit na babae to eh. Oo, dahil. Tapos, alam ko kinento niya yun. Alam ko di ako gumagawa ng kwento. Kasi ngayon, kiniklaim niya na, hindi naman totoo yan. Hindi naman ako dinala sa lababo. One time, nag-inuman kami. Tapos, ando dun din yung guy. Tapos, nung kinento ko yun, parang natawa din yung guy. So, feeling ko totoo nga. Siguro lakas makakarni ng eksena mo, te. Hinugasan ka sa lababo. Yung petsa ay hinugasan sila babo. Oo, dahil imagine ko, paano yun? Diba? Kaya hindi ako naniniwala na yung mga planning ahead ruins the mood. Kasi
Parang doon mo magi-gauge kung okay ba siya sa ganito, hindi ba siya Mm. awkward. Tsaka doon ka makakapagplano ka na, ay, pag hindi naging okay 'to, pwede naman kami bumalik sa ano, yung normal-normal lang, Traditional ganyan. kineso. Kaloka. Ganyan. Hindi na, for this, yung planning ahead, actually, mas okay nang magplano ng maaga. Kasi at least, you're setting up the mood eh. Tsaka lagi kayong ano, parang may something to look forward to na parang na-excite ka na. Parang ano, for me ha, doon naka-heighten yung parang, uy, 2 days na lang, Mm. chuchurot na kami, parang ganon. Tsaka di ba Feeling parang may iba yung anticipation. may iba pa nga nag-roleplay. 'Di ba? Yun yung Totoo. mga ano, yung mga talagang nagpa-plan talaga ahead before magtsurutan. 'Di ba? True. Ako Yung si pwede ganito, mga, ako ba si si kuya, si ganyan. bunso, mga ganon. Chapet. Ano ba yan? Kesa Cancel. naman, alam mo, Day, kesa naman yung sa akin, gusto Mm. ako pamangkin. Tapos si kuya mo tawagin ko daw tito. Bakla magka-age lang kami. So ko, ano to? Awkward naman. Bakit kailangan maging magtito? Ba't kailangan related? Pwede ano, pwede Kailangan tropa na lang. magkadugo. Oh, di ba pwedeng ano na lang, parang, sir, Baka, mga ganun. pero ang weird, yung fetish na insist. Totoo doon. Weird. Na-siya ako. Sabi ko, ayun, gustong-gusto mo ba to pamangkin? Sabi ko, ay, ba't ako pamangkin? Kayo sa'yo, bunso, kere lang eh. Pero tawagin ako pamangkin. Die wrong talaga. Sabi ko, wag ka na Oh, lang magsalit. Sabi ko, wag ka na lang magsalita. Quiet lang tayo, quiet na lang. Kasi nga, yun na yun, it ruins the ete mood. bud. Oo. Hindi yun sa mga planning ahead, kundi dun sa mga element of surprise. Dun talaga naka-ruin ng mood. Yung mga nandoon na. Katulad nung bigla na lang pinulikat. Tapos ayoko na, yung mga ginawa ng girl. Ganyan. Ay, eto, may share ako. Go. Hindi ko pa to nakakwento sa'yo. Ano, kasi doon 2 beses nanalo ang Philippines sa Miss Universe. May Hmm. dalawa akong churot that time. Kaya memorable to, hindi ko makakalimutan. Una, o sige, doon tayo kay Pia Words back. Noong mismong gabi, doon ako na morlog. Tulog ako doon sa bahay. Medyo malayo siya, te. Taga ano siya eh. Parang papuntang Commonwealth. Hmm. Dahil pag simula Cubao, papunta sa kanila, 300 something yung Grab. Uber. So, Uber. imagine kung gaano kalayo, parang papunta ata ng MOA, parang ganun yung layo niya, te. Ngayon, na, higa kami. Alam mo yung typical bet ko na parang bare lang, alam mo yung meron siyang facial hair. Facial Tapos, hair. tsaka ano kasi, syempre, bottom-bottom si Wata. Gusto ko ako yung mas babae, ganun, inaalagaan, ganyan. Si bakla, parang caring naman. As in talagang, Mm. gusto mo kong pinaglutuan pa ako, ganyan. Nung nanonood na kami, Miss Universe, ako kasi, di naman ako fan ng mga beauty pageant, pero siya fan. Tapos sabi ko, Wait di lang. ako makarel. Hindi expect ko mas malambot pa sa Jelly Ace to, no? Hindi, dahil, ako yung malambot talaga. Siya Okay. fan siya. Okay, So, okay. nood kami. Eto nakakaloka, kasi ako, ayoko talaga sa lahat is yung kunwari, kung doon ako papatulugin ng guy, chine-check ko kasi yung magiging tulugan ko. Alam mo yung Mm. tulugan niya, te, yung parang ma-brown-brown na yung kama, yung parang natitrending sa Facebook, yung ambaho, yung amoy Oo. laway. Sabi ko, diyan ako matutulog. Tapos, Cancel. yung higaan niya, te, pang isang tao lang. So, sa side view siya, tapos doon pa ako matutulog sa braso. So, ko, okay na ako sa sahig. Doon na lang ako sa sahig. Matain na naman. Mas scary ko bumiga sa linoleum. Tapos, te, sa likod niya, parang kasi siya, parang may opera or something, or baka nagpatato. Meron siyang malaking keloid. Parang sing laki nito. Ganyan, te. Gandang kalaki. Ganyan kalaki yung kiloy. Tapos nakabuo. Sabi ko, ano to? Pag inikot ko ba to, magsasalita ka? Ginaganon-ganon ko siya. Tapos, totoo kasi, tahimik niya kasi. Ngayon, eto na, Takot naman. umaga na. Siyempre, umaga yung, ata, yung parang televised na Televised sa... kay Pia. Mm. Siyempre, nagising kami ng maaga for that. Tamalengke mo na siya, lulutuan pa adobo. So, Mm. habang malis siya, tinitingnan ko yung paligid, sabi ko,
ang kyawte naman talaga ng kwarto na 'to, hindi ko 'to carry. Parang siguro parang ayoko siya maging jowa, parang gano'n na yung tumatakbo sa utak ko. Wait lang, Tsaka Day. at 'di kami Anong, nag-churot ha, ay, anong profession nito? ito, ano, pareho ko BPO, hindi BP? naman ako gano'n ka-dirty, At ito Okay, pa go. TL siya, Ba yan? yun na nga, daming ito pa ha, ang alam ko ang mamahal ng gamit niya, ako di ko afford bumili ng mga legit na pabango, puro ano lang ako, Atlantis ng bench, pero siya Old school na yan. oo, oo, pang high school. Eh, siya ang gaganda ng mga pabango niya. Tapos ito dati, yung nanonood na kami, nagluto na siya ng adobo, nakaupo ako sa kama, ganyan. Te, kumandong sa akin ng paharap. As in, nakaharap siya, kumandong dito sa lap ko. Tapos niyakap niya ako ng paganon. Tapos nag-bounce-bounce si bakla. Sabi niya sa akin, ah, ah, gumanon-ganon te. Dai, Ha? ako ang ginawang top. Sabi ko, nakaganon, yakap-yakap niya ako, tapos gumanon-ganon siya. Tas ako habang nakakapako yung ano niya, Outs na. yung deroskas niyang peklat. Sabi ko talaga, ano 'to? Ako yung ginawang naolay ako dahil kasi parang binild up niya na ako yung girly-girly, ako yung parang submissive. Tapos biglang iniba niya, umuwi ako. Nawala ako sa mood dahil sabi ko, sige na, nanalo na si Pia Wurtzbach, uwi na ako. Dahil doon, di ko makakalimutan si Pia Wurtzbach kasi pag naalala ko siya, kung paano siya nanalo, naalala ko na parang pumunta ako doon para kumain ng adobo, nagbayad pa ako ng 350. Ginawang Ayun. ano, Pero at least di ako rest nakipag-churro. house. Oo. Ano Oo. yung, May bahay adobo naman dito sa amin. yung ano, yung pangalawa? Yung pangalawa ay mamaya na yun, te. Mamaya na yun. Kapag may nadaanan tayong ay ito, daan natin sa mutual masturbation pag naging topic natin yun. Ah, sige. So, Sige na nga, ikwento ko na nga. Ano ba go. yan? Eto, alam mo yung Christmas party sa Beach Fatherland, Body. beach Di, party. di ba? Ah, Yun yung nalasing-lasing ako, nag-inom-inom ako ng The Bar. yung Naalala mo, naalala tinungga mo mo yun? yung the bar, oo. Ginawa akong tubig, di ba? Ngayon, sabi ni TL Pau, sabi niya, uy, total sa akin naman nakapangalan yon. Tapos ako, parang pareho kami ng name. Sabi niya, ikaw na lang magstay doon. Gusto Mm-mm. mo ba? Kasi wala naman naka-check. Parang ginawa kasi namin yung dressing room. Yung isang buong malaking kwarto. Kasi di ba Mm-mm. nag-perform kami. Mm-mm. Ngayon sabi ko, sige, doon na lang ako. Tsaka tengengin ako. Tsaka gusto kong magstay sa hotel. Dream World ba So, to? ha? Dream Oo, World? doon. Okay. Parang siya nasa gitna siya ng hotel tsaka pang churot na hotel. So, Kerry, Ah, die. Nakakaloka yung room na binook niya punong-puno ng mukha ni Madonna. Sabi ko, ano ba naman yan? Alam mo yung itsura, parang mural na parang minategi ba? Parang Tapos ito pa yung yung CR, parang frosted glass, tapos merong silhouette ni Madonna. Ganun. Eh, di pinatay ko yung ilaw sa CR. Kasi, nakatakot. di bali ng madilim doon. So ito na, ngayon na ako. Ay, nag-growler ang ate girl. Mm. Trut, mga trut, trut, mga tunog-tunog. Tapos sabi ko, sino kaya tong contestant number 1? Ano siya, within the area, alam mo naman yung mga bet ko, te. Tapos, taga malayo, parang taga Las Piñas siya, pero Ah, layo ah. nandun siya within the area kasi parang nag-inom din siya, ganyan. Mm. Sabi ko, dito ka na lang magstay, kem-kem, ganyan-ganyan. So, punta siya doon kasi mamamorlog lang. Tsaka ako, wala naman mananakaw sa akin kasi, wala Wala akong nang dalang iba airing doon, gamit ikaw eh. lang mag-isa sa room Ako na yan. lang. Oo, kasi yung mga co-performers ko, it's either umuwi na, may shift, o kaya tinuloy yung inuman sa Tomas Morato. Ako lang tong morlog. Dinala So, yung mga gamit na walang naiwang gamit doon.
Ay, day, actually, nung dumating ako doon, bagsak talaga ako. Eh, Nandun yung gamit nila. Tapos, umalis na lang sila. Hindi nila nilak yung pinto. Nagising ako ng midnight na, mga baklang to, pag ako pinasok, magnanakaw. Wala talaga akong ano, may offer. Sige, katawan ko na lang po. Wala na akong maibigay. Tapos yun na nga, mm. te, pumunta yung guy, morlog kami. Tapos, ano, nag-kiss kami, te. Tapos Mm. hanggang sa nauwi kami sa mutual kinemeru, mutual Mm. masturbation, which is Surutan. sa ano Ay, sa mundo ng mga ano LGBT, lalo mo ng mga bakla, is tinatawag ng side. Yun yun. Pag side. ano kapag tinanong ka, top ka ba or bottom or versa? I say, ay ano ako is side. Ibig sabihin nun is you're not into anal penetration, ano lang, jubo-jubo, bayis-bayis, Ah, then, yun na. Yun. Sabi ko, ay, may ganun pala. Parang, akala ko side, parang di ko side sa magets yun side view ka. dati. Parang, ano lang, beside, outside, saan ba? Side to Nauwi na pa side. ako. So, parang na, ko, parang, ay, may bagong term. So, carry pala yun, pwede kang makipag-churot ng walang penetration. Tsaka tinanong ko, Penetration. bakit? Sabi niya, ayaw ko kasing magka-HIV. So sabi ko, Mm. ay, maganda yung reasoning niya. Pero, na-offend ako. Sabi ko, wala naman akong ganon. Pero so, it's not my thing din kasi. So at least, parang ano siya, parang it blurs the line between top and bottom. So kasi pwedeng parehong top ganon. 'Di ba? Pwedeng parehong bottom Oh, ganon. shut up. Mm. So sabi ko, may ganyan bang relationship? Sabi niya, oo, actually maraming ganito. So ako inisip ko, oh my God, parang what if kami? Dahil ni-romanticize ko. Tapos ito na, syempre may free breakfast yon, sabi ko. Dito ka na kumain. So habang kumakain kami, palabas is yung rampa ni Catriona sa sa Thailand. So ayun na sabi ko, parang may mangyayaring di maganda ha, kasi Miss Universe. Feeling ko mananalo si Catriona this time eh. Tapos dahil kain-kain kami para kami magjowa, nabigyan ko ng something. Eh di, nanalo na si Catriona, umuwi na kami dalawa. Sabi ko, kita ulit tayo next weekend. Nag-book ako ng Astrotel sa Anonas. Airbnb. Ah. Astrotel lang, Wako Andich, 9 ham lang, yun lang kaya ng budget. So, 24 hours naman yun. Dahil pumili ako ng nung medyo maganda-ganda namang room. Tapos, pumunta siya doon. Para lang bonding with me. Tapos dahil yung gano'n na naman ang eksena, parang siguro 8 times ata namin ginawa yung the entire 24 hours. Minsan tulog ako, ganyan, bigla niya na lang Jujubu jujubo. eh. Di syempre ako Ah. parang, ano ba naman yan? Hikap-hikap pa ako. Siguro, ako din, ganun, day. Ngayon, syempre ako parang nakabuo na ako ng feelings kasi sabi niya, o sige, aakin ka na. Yung mga ganong linyahan. Oy. So, tipong, ano, basta tawag kita asawa ko. Sabi ko, tsaka ka naman asawa ko. Lakas ka jeje mo. Asawa ko. Ay, na talaga ako. Pero Ilan sabi ko, taon na yan? sweet and, dahil, hindi nga kami nag-work eh. Hindi kami nag-work. Kasi Kaya hindi ko kako rin alam yung yung age ilan taon na niya. si Guy. Ay, di mo naman. Okay. Marami akong hindi alam sa kanya. Tapos naghiwalay lang kami ng nang wala akong masyado nalalaman. Ito na, parang sabi niya, hindi niya daw papakawalan, Emelu, Emelu. Tapos nung pauwi na, dahil inaway ako, nasa jeep ako, ha, na parang, ang tagal mo mag-reply, ay ganyan naman siguro, churot lang habol mo saan. Dire-diretso, sabi ko, 2 minutes, talagang rant-rant siya. Sabi ko, tama na, maghiwaling na tayo. Sabi ko, Okay. dinaig ko pa 1 linggong pag-ibig, hindi ba lang 2 umabot na days isang lang. oras? At ito pa, masama, yon January 5 ata yon. Nag-post na ako ng in a relationship sa Facebook. Gabi pa lang nung tinawag niya akong asawa ko, Asawa. nag-change na ako. Dami na nag-congrats sa akin. So binawi ko din siya after the next day. Sabi ko, wala lang, churot lang. Para ko, tinetest ko lang kayo kung meron ko reaction, pero imot-imot talaga ako. Sabi ko, sana pag merong, kunwari may namit akong guy, Mm. tapos lalaban ng ang Philippines na naman, ay uwi na lang ako, dahil. Cancel na. May hindi magandang mangyayari talaga. Parang sumpa na yun. Pag magtatao din Ayun. kasi Miss Universe Day, ang meet Hmm. up. True. Pero ang maganda naman doon,
do'n ako nabuksan sa, ay may iba pa palang May way ibang para sa ano, safe sex, 'di ba? Parang puwede pala yun yung side. Akala ko kasi ano, para lang kayong nag-ano, side like emehan, hindi mo SID? matatawag na churot. Ha? Side? SIDE. Okay. Oo, side, 'di ba? Mm. Feeling ko nga baka mag-side na lang ako ganyan, pero parang iba kasi minsan nakaka-miss, 'di ba? Bumili-bili ako ng toys tapos mag-side ako, ano 'to? Walang ano, walang paninindigan, Ano na lang, laban. design na lang, o 'di ba? Mm. Hindi ko naman Eto, 'to puwedeng ipamigay na lang o Jap sa'yo na lang 'to, 'di ba? charity work. Yung mga ganito, hindi siya good for sharing kasi siyempre nanggaling na sa ano, sa akin. Kaloob-looban. Oo, die. Ibahin na natin 'te, parang ang dirty talaga 'pag ako yung nagkuwento. Eto yung you can tell by the way someone looks that they or do not have STI. Yung parang judgment na, Ah, ay feeling ko may ano siya, may HIV siya, yung gano'n. unang tingin pa lang. Parang, uy ay alam ko na yung kapag ang isang tao biglang nangayat, 'di Ay, ba? Yung isang oo. isang beggar, feeling ko Pumayat may ka. sakit 'yan. Mm, O kaya kapag ano, bigla siyang tinangkaso ng 1 to 2 weeks tapos biglang, "Anong sakit niyan?" "Ay hindi ko rin alam, eh, siguro parang nagka-pneumonia siya," ganyan. mm. Ayan, parang jina-judge na agad, which is di naman totoo. Oo. I mean, malay mo nagda-diet lang pala yung tao. I mean, yun yung Totoo. medyo pangit na thinking ngayon kasi na parang 'pag once na pumayat yung isang tao, hindi ba puwedeng may body goals lang siya? O kaya kapag ano, meron lang something different sa physical ano niya, Physical appearance like ibe-base mo agad na hindi mo tinanong kung ano ba nangyari. mm, Kasi maraming factor, eh. Kaya ano, maganda nga yung katulad ng sinabi mo, always get tested. Kahit tama. na ang dami mong mga daming tumatakbo sa utak mo, ganyan, ganyan. Hindi mo talaga malalaman hangga't hindi ka rin magpapa-test. Tama, tama. Aside from that, ito, just a few before we end. Dito sabi dito, taking the pill means I practice safe sex. Kaya mga contraceptive pills na ganun. Ako ano, pills hindi naman 100% nagwo-work, eh, 'di ba? Mhm, Pero hindi rin naman makakasama kung magta-try ka ng iba pa habang ginagawa mo 'yon. I mean, it is okay na mag-ano, kahit papaano mag-condom ka pa rin o mag-withdrawal ka pa oo din. naman. Kasi hindi naman ano, eh, parang Hindi, magiging peace of mind mo na, "Ay hindi nag-ano na ako, eh," 'di ba? tsaka hindi rin one-sided ang ang safe sex. 'Di ba? Totoo. It's a mutual understanding that you both of you knows what to do or how to do safe sex. Kasi as much as I know contraceptives are more into women kasi may mga pills silang iniinom, contraceptive Mm, pills wherein guys would need like withdrawal and condom. Yun yung mostly ginagawang ginagawang not really contraceptive but just to abstain having pregnant or to practice safe sex. But then again, mm, it's still a mutual feeling na alam nyo both how to prevent getting sick and at the same time unexpected pregnancy and all of that. So mm. yun. So again, hindi siya one-sided. Let's just make sure na both of you understand that you want to pleasure yourselves and at the same time keep it safe. Totoo. Kasi hindi naman masama na i-pleasure yung sarili kasi Mm-mm. ano, it's human nature. It's part Mhm. of, why we exist. Mhm. Pero lahat naman ng bagay may kanya-kanyang risk yan. Hindi naman mawayan. And hindi naman masama kung magta-try ka ng mga safe sex methods na at least more than one. Ganyan, di ba? Mhm. So, hindi na, parang wala siyang magiging negative impact sa try mo. So, you might as well try it. Mhm. Mm. Ayun. So another thing, condom ruins the feel of sex. Di ba Para sa guys, sinabi mo din, di ba, mostly sa mga tops na ayaw nila na ayaw nagko-condom. nila. Kasi nga Alam pangit mo, nga daw yung sensation. eme nila yun kasi alam mo feeling ko, ang sinasabi nila is
parang hindi natural, hindi nila nararamdaman yung mismong skin kasi nahaharangan ng rubber. Kaya nga naimbento yung mga ultra thin, 'di ba? Mm. Yung premier condoms, yung mga ganun. Tsaka wala naman sinabi na na bawal na kayo mag bareback. Ang sinasabi lang is maging safe kasi you can still try withdrawal. 'Di ba? Mm. Yung paggamit ng condoms during the field of sex, Mm. it's just an alibi for me ha. Parang panggagaslight na naman yan ng Mm. mga ayaw talaga eh. Mm. Ayaw tsumuro. Tapos mamaya makakabuntis o kaya makakahawa. Sabihin, ay hindi ko kasi alam, hindi ko sinasadya. Ganun na naman lagi. Oh. Actually, this correlates with the last myth that we have is, which is buying condoms is embarrassing. Because sometimes kasi, ano eh, may nahihiya na bumili ng condom to the extent na di na Yan lang nagko-condom bibili. at all. Kasi yun nga, ang Totoo. excuse na lang is hindi siya masarap sa feeling. Mm. Diba? Tsaka kasi, imagine na, siguro, ang tabu kasi, noon, imagine kung ikaw, of legal age ka, bibili ka ng condom sa 7-Eleven. Tapos may mga pila sa likod mo. Para nakaka-conscious na iisipin lang, ay, makikipag-sex siya. Alam mo yun yung ganun. Pero kapag ikaw, hindi naman big deal sa'yo, at alam mong kailangan mo, at alam mong safe yun, pwede mo naman bilhin. Siguro Mm. it's more of, a struggle within yourself. Mm. Kasi hindi tsaka ito kaya nga ginawa yung app na sinabi ko kanina na there is a anonymous place, Mm. parang gano'n na kung saan ka makakuha ng libre Mm. at hindi expose sa ibang tao na ay kumuha siya ng libreng condom gano'n. At may Mm. mga center na nahihingan kaya wala tayong excuse. Mm. Like, ako din naman ako impokrito. Minsan iniisip ko 'yon kapag may nakita ko bumili ng condom, bumili ng lube, lalo Lube. pa yung easy. Kasi yung Oo. mga ganong item, nandun siya sa mismong counter area eh. 'Di ba? Yung Oo. kung saan mo madaling makuha. So, pag ganun, ang tumatakbo sa utak ko, Ay, mukhang ay buti mukhang po, palaban. hindi, sabi ko, buti pa siya. Tapos, meron pa, kapag medyo pogi-pogi, sabi niya, kindatan lang ako nito, sasama ako. 'Di ba? Pakahaliparot. Kasi alam ko na, uy, bumili na siya ng something, ganyan. So ako, Mm. I need to perform na lang. 'Di ba? I don't wanna disappoint kasi He, gumastos siya, 'di ba? he came prepared. Ganon. May ganun ako na parang sige, parang tumingin ka lang. Kikintot ako, mga ganun. Tapos ang ending, siya lang mag-isa lalabas o kaya may nag-aantay na na doon sa labas, ganyan. Pearly. Ay, So, yun na nga. So, ayun, those were the myths that we found out. And those myths actually, um, kind of true sometime, pero may iba na, na we've clarified things out. But then again, the main purpose of having this kind of episode right now, especially with this Pride Month, is to give mm, awareness to everyone. Not because yes. pandemic is not an excuse to get tested and to check your status, but might as well have the initiative for yourself. If you have this kind of curiosity to know Mm, um, yung status mo, if especially if you're really sexually active and you're still mm, meeting someone even in this time of pandemic, and I would highly mm. suggest to both be tested for COVID test and at the same time with HIV test. Mm. Yeah. And also to add to that, the main purpose of this episode, about safe sex is for you to uh, uh, prioritize your sexual health. Kasi di naman natin dito diniscuss lang na makipag safe sex tayo. Parang Mm. it is sex is part of being human. Hindi natin siya talaga maaalis. Hindi natin siya pwedeng itigil na lang ng ganun-ganon kasi we need it, especially now, but ang pinupoint namin is there are safer ways to to practice it, and not hindi lang to para din sa sarili natin, hindi para dun sa magiging sexual partner, Mm. or just to also raise awareness to others, because it's not
it's not gonna cost you anything Mm-hmm. to educate. So Educate. yeah. Why education is uh, educating yourself through these kinds of topics is cheaper Mm, than you yourself getting that infection already. And sabi nga natin, prevention is better than is cure. cure. Yes, but just in case na you acquired Mm, the disease, remember that do not be ashamed. mhm. There are organizations that's willing to help you out, to support Mm. you, and there's an Yes. entire community that's Mhm. gonna be your support group. Mm. So it's not your battle alone, and this disease hindi naman to something um, na maaalis natin agad-agad, but it is something that we can control. So yeah, That's don't correct. be ashamed, Mhm. and uh, everyone who is an ally of our community, it's already a safe space, so you can Yes. just approach us. Yep. And speaking of approach, if you have any further questions, if you want to Mm-hmm. learn more About about sex. well, madami kaming i-share doon definitely. But in terms of like Mm-hmm. where to go to in terms of like getting tested or Mm-hmm. like any channels of or any ano to, any organizations that offers free testing and at the I same time that think. can help you out in terms of your journey. And you can always send us a private message. You can chat people or me with our personal Facebook accounts. You can also visit Mm-hmm. our Facebook, which is the Oxbreak podcast. You can also check our Yeah. Instagram, ox_break, and also Mm. send us a personal email, which is theoxbreakpodcast@gmail.com. Again, Yes. it's we'll keep this confidential for those people who need help, and we're here for you. Okay. Any takeaways on people before we end this? Any takeaways? Hmm. um Sex is not very specific sa uh Gender. isa gender lang. Mhm. So sex is healthy, and since we have the liberty to do it, let's practice safe sex. Safe sex. And I hope that this pandemic will be over soon, so Mhm. we can reach out to more people now, kasi ako din minsan miss ko na din talaga ang human touch. Iba So yung yon ibang kind of reach out yun actually. Oo. So at saka ano ngayon, Pride Month. So since malaking part ito sa LGBT community, magandang gamitin itong platform namin to educate you guys. And Yes. pag meron man kaming mga nasabing feeling nyo is inaccurate na ganyan, syempre tao kami, tumatanggap kami ng mga corrections, and we are Open for willing feedback. to we're open kami sa feedback account. We're gonna have ourselves accountable pag meron kaming mga maling nasabi. Mhm. Yun. So Yeah. yun, yun lang ang mga takeaway ko. So, okay. So for me naman, what are my takeaways? First is enjoy sex as much as possible, but take it in moderation at the same time. Safer, diba? How Parang about fuck moderately. Ganun. parang sinabi ni Catriona na, di ba yung tinanong siya, marijuana is being used for medication. Ganito, ganito, do you agree? Parang sabi niya, if it's used for medication, yes. Yes. How, parang kinompare Not so niya for recreation. like use. How about, diba? Parang andun yung thinking ko rin na parang, yeah, that's, yeah, for ano, I mean, you can have sex to anyone as long True. as it's in moderation. If you're sexually active, that's fine, but make sure it's safe. And one last thing, as we always reiterate, know your status. That's it. Yeah. Yun talaga. I mean, much better to know it now instead of you knowing it in the latter part of your time wherein it's already severe. 'Di ba? Yeah. Mahirap na kung Kasi kailan um, ano na, malala na pala yung sakit mo. Hindi na mahirap nang i-recover.
ayun, tsaka ano for me, ano, I mean last na, ano, Mm. naisip ko lang 'to ngayon nung tinanggal ko yung headset. Parang spread awareness, not the disease. 'Di ba? Ang ganda Tama, nun. Ang tama. ganda Oh, pang Miss Universe ka na 2023. totoo. Ay, ipapatato ko yun dito naman. Tay. Spread Spread awareness, not the awareness. disease. Okay, ako Yan. spread, Spread the spread, leg, not the disease. Ganyan. spread the cheese. Spread the cheese on my cheeks. Ay! 'Di ba? Oh, spread the peanut, Pabastukan tayo dito. spread the peanut butter. Dai, Cancel. cancel talaga, Dai. Mayonnaise lang tayo, Dai. Cancel tayo sa peanut butter. O Ako, sa Nutella. uh, open pa natin yung nangyari. Okay na, Ti. Feeling ko, mas magandang ano, iwanan natin ito na may magandang mensahe. Unless pag-usapan natin siya, then go. Parang ang ganda kasi ang fruitful ng conversation natin. Parang ang pangit dumihan ng ano, ng peanut butter ni Image. water. Image. Sige. Ayun. So yun, so for everyone, we would like to say thank you for Yeah. still listening to us, and we appreciate all of the effort for you guys tuning into our podcast. And we're hoping to see you guys for our next week's Yeah. episode. Yeah. And Right. follow nyo kami sa ano sa Spotify because um we're gonna make sure that all of our next episodes are gonna be uploaded not just on Spotify but all other Uh, streaming platforms. Platforms, So yeah, yes. happy Pride Month! Happy Pride Month, guys! Thank you!